muna pumalakpak ng malakas po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ay magsisimula na po, kaya ang lahat na po ay magsipaghanda na po. Amen? Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating din pong ipanapabot ang and we always cherish the blessed memories and teaching, amen, ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ating pong beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong magminamahal ng mga bisita, ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ngayon po, mga minamahal, amen, ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship at ating pong Holy Supper. Amen? At tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay maluwalhati. Amen. Na idinako ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito, sa dakilang layunin. Amen. Na ating po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sinasabi po ng aklat ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Isang mabuting bagay po, mga minamahal, na tayo po ay laging magpasalamat sapagkat ito po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ating dakilang Diyos ay napakabuti. Ginawan tayo ng mabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ibinigay ang kanyang buhay sa atin upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? At bukod dito, mga minamahal, amen, may mga bonus pa, idinagdag ang ating dakilang Diyos. Amen? Pinagaling ang ating mga karamdaman. Binago ang ating mga buhay. Nilutas ang ating mga problema. Pinagpala tayong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ano po ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin kayang tumbasan ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. Kahit ang ating magagawa, amen, ay ang pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso, ng buong lakas, mga minamahal. Amen? Ang pagpupuri kailangan may kagalakan, kailangan maingay na may kagalakan, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, mga minamahal, ang pagpupuri ito po ay lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung saan may nagpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos ay nananahan sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Sapagkat sa langit, mga minamahal, amen, kaya nga sa langit po, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos sa langit, hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Hindi tumitigil, walang humpay sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit. Kaya dito sa lupa, mga minamahal, amen, kapag tayo po ay nagpupuri, mga minamahal, amen, kasama natin lagi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At sa pagpupuri, may kapangyarihan, anumang karamdaman, anumang pagsubok na ating pinagdaraanan, mga minamahal, amen, anumang mga problema ating dinadala, anumang ating kinalalagyan, mga minamahal, nasa pagsubok, kayang-kayang alisin yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Katulad ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag nagpupuri, mga minamahal, ito po ay sumasayaw. Amen? Dahil sa lakas ng hangin, amen, sumasayaw ang puno, nauhulog ang mga tuyong dahon, nauhulog ang mga tuyong sanga, mga minamahal. Amen? Katulad ng dahon na tuyo, ng mga sangang tuyo, mga minamahal, amen, ganyan ang mangyayari sa ating mga karamdaman.
Ganyan ang mangyayari sa ating po mga kinakaharap ng mga problema, mauhulog po yan mga minamahal. Amen? Kahit kinakailangan tayo magpuri ng buong lakas, buong sigla, mga minamahal. Huwag tayo mahiyang magpuri, mga minamahal. Amen? Kailangan sumigaw talaga ng malakas na hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen? Kailangan talagang very proud ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hindi nahihiya, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal, ating pong itaas ang ating mga kamay, dalawang kamay na kataas, ipikit po ang mga mata at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala ng mga Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba malapi noon, nagsisisi, nagsusumamo malapi noon, humihingi ng habag sa umagang ito, na kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Ano malapi noon amin nagawa na hindi kalugod-lugod sa iyong harapan. Mga nasambit ng aming mga labi, naisip na hindi kaya-aya malapi noon. Patawarin mo po kami. Hugasan linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapi noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain. Samahan mo po kami malapi noon. Mula sa mapapuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist. Samahan mo po ang mga magpapatutuo malapi noon. Sa testimony leader malapi noon. Sa mag-a-assist sa patutuo, sa mga kukuha ng magpapatutuo. I-guide mo po sila malapi noon. Sa mga espesyal na awitin, malapi noon, iaalin, mga pinagpalang mga awit, mula po sa kapunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo po kami, malapi noon. Mapa-joyful man o solemn, malapi noon. Sa mga mabibigyan ng pagkakataon na sila po'y makapag-solo malapit, samahan mo po maging daluyan na masagaan ng pagpapala. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya sa aming kaligitnaan malapit noon. Ipurpusin mo po kami ng Santong Espiritu at sa aming pagbibigay na aming kasabong bahagi handog malapit noon. Hallelujah. Hipuin mo po ang mga puso ng mga nag-aalinlangan na ayaw magbigay. Kahabagan mo po sila malapit noon. Bigyan mo po ng pagkakakitaan malapit noon. Lahat ng nais magbigay subalit walang maibigay malapit noon. Pagpalain mo po ang bawat isa malapit noon. Mga matatapat mong mga anak, ilayo mo po sa mga kapamakan, disgrasya, aksidente, ligtas mo po sila sa ng kalamang mahal sa buhay. Patuloy mo po silang pag-ingatan. Maging kanilang mga negosyo, trabaho, pagpalain mo po, mga hayupan, pananim o malapit noon. Panghawakan mo po sila malapit noon hanggang sa iyong muling pagbabalik. At higit sa lahat malapit noon, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito, ikaw po maglagay ng mensahe o malapit noon, magbigay ng mensahe na aming pag-aaralan sa araw nito. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan malapit noon. Buksan mo po pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ito'y tumimo o malapit noon sa aming puso't isipan, aming maipamuhay yung banal na salita malapit noon. Aming mga minamahal mga kapatid malapit noon na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labat man ng bansa. Ingatan mo po sila, i-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. At sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino para po sa atin pong mga papuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin. Praise God. Na rin mabilas kanyang pag-MC. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo po muling magpuri sa ating mga Panginoon. Praise God. Tayo po muling mawit isang mulmanay nawitin sa ating pinakamahal. Praise God. Hallelujah. Sa umagat ba kagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan
Katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong pusong lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Lord, hallelujah. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Purihin ka, hallelujah. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariw sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka,
Panginoon Jesus. Purihin ka sa aking kahinaan. Palagasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kagbasbali. O Jesus, dinadalain ko sa iho'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko ang nagwakas at ako'y iyong ginawa. Iiwanan dusa at hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dinadalangin ko slowly sa iho'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palagasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw kaagpaisalbali. O Jesus, dinadalangin ko sa iho'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo, buhay ko pag napunta at ako'y iyong ginawa. Iiwanan dun sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Sa aking kahinasuran, o palagusin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging gabay. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Hindi alam kung saan ang tungo, kasi patay lang litong-lito.
Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di niya ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasal. Tila ba wala nang katapusan? Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparan. Buhay ko'y dahil hinagayandungan. Gusto salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay nabaran. Buhay ko'y dahil hinagayandungan. Gusto salamat sa iyong pagmamahal. Okay, ganda ng pag-isiya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nakikasama. Durating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pangturusa. Sapagkat sa Kanya lamang na tumaang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nakikasama. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulahan. Ulap pa rin dilim at gabi may dumating. May umaga pa rin narating. Nagdaan si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan. Sa piling ay nawala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Gumagad, hallelujah. Ulap pa rin dilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating. Nagdaan si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kisiya ng buhay ko at kisila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo nakikasama. Durating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, buong-buo ng hirap at pagdurusa. Sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo nakikasama. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling ay nawala hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Parang hindi gabi, parang darating si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan
ang katotohanan. Sa piling niya'y nawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay maglima, gabi may dumating, may umahaba rin darating. Na si Kristo ikapiling, magmula na makilala ka. Ang buhay ko hanggang siya, magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko hanggang sigla. O Kristo, tunay na dakilakan, binigyan pansin ang isang tulad ko. Buhay na gumo ang kasalanan ko, at pagpilog iyong binago. O Kristo, tunay na dakilakan, binigyan pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko, at pagpilog iyong binago. Bilang gantis lalim, Panginoon, maghiling ko ako sa'yo. Gamitin mo pagbuo sa dakila, pag-ibig mo, O Kristo, niladakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Buhay na buhay mga kasalanan ko, at pagpilubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakilakan, binigyan pansin ang isang katulad ko. Buhay na buhay mga kasalanan ko, at pagpilubos iyong binago. Sunod halo, magmula na makilala ka. Sunod halo, ang buhay ko hanggang sa'yo. Puri ka, hallelujah. Magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko hanggang sigla. O Kristo, tunay na dakilakan, binigyan pansin ang isang katulad ko. Buhay na buhay mga kasalanan ko, at pagpilubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakilakan, binigyan pansin ang isang katulad ko. Puri nga, halo-halo, hinago mga kasalanan ko, at nagulog iyong binago. Sunod halo, bilang ako'y Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patuloy
matutuo sa dakilan. Pag-ibig ko, O Kristo, tunay na dakilan. Binigyan ng sin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, habang pinuhos ay iyong binago. O Kristo, tunay na dakilan ka. Binigyan ng sin ang isang katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, habang pinuhos ay iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos bilang Pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos bilang Pamahan. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Isulad hallelujah. Tayo niligtas, hamitin mo sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos bilang Pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos bilang Pamahan. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo niligtas kahit inubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang magsama ang Diyos bilang Pamahan. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Tulad hallelujah. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos bilang Pamahan. Buong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay,
walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumana. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang luma iyong bitawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, Lord, hallelujah, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglako. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibig ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang luma iyong binawi, Lord, hallelujah. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang luma iyong binawin, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, sir, be all that and all my heart. By the end of my Lord, and see you buried somewhere and recently. It's been the way, oh Lord, it's been the way, oh Lord, it's been the way, everlasting, Lord, hallelujah. Oh, sir, be all that and all my heart. By the end of my Lord, and see the glory, sound and reason here. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Yes, Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon,
sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marina, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong harilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabutubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marihan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, hallelujah. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Lord, may kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Huwag ka ng mga bagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ipamamana sa iyo. Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. At siya ay nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Di kayo magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawid sa'yo. Lord, hallelujah. Ngayon ang kaguluhan may laganap na sa ating paligid. Pangamba'y bumatalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay pandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang isang himala. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Di kayo magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawid sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo,
O Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin. Ang pangalan mo Naratilait wala sa iyong may hahapin. Hawit ko iyong bingin. Lahing ang aking natarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisilap. Habang siya'y sumasam. Lahing ang aking natarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisilap. Habang siya'y sumasama. At kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang buburihin. Ang pangalan ko Naratilait wala sa iyong may hahawin. Hawit ko iyong bingin. Lagi ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasam, at tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihin ka. Haawiran ka ang may tuwa. Dakilaan mo tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo kami ay do'y magtitiwala. Kahit kanyang nilalang upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka. Haawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo tunay at wagas sa puso mo. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo kami ay do'y titiwala. Ay kanyang hilala upang purihin siya. Happy, happy, happy soul. Happy Hallelujah. Praise God and praise God. Believing to run. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise God. Believing to run. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient,
He won't answer what you ask. He won't tell us what thing, what to say, what to do, where have to go. Good God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He won't tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Well, together we can His word, praising God, well, together we can wanna go. Something good is going to happen. Something good is here in store. Well, together we can and praising the Lord. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mauling mangyayari, mayroong ding pagpapala. Magsama-sama tayo, glugad, halapuri ka, hallelujah. Magpuri ka, Isus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed and the thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and the thought that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. His love, I'm blessed and the thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and the thought that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Then I'm blessed and the thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and the thought that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed, I'm blessed. I'm blessed and the thought that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and the thought that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and the thought that I am lost. Jesus, all of my life. I'm blessed and the thought that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Magagawa natin ang lahat, hanggang sa Panginoon. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema.
Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh, the Lord, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Even in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Even in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and heavy can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and heavy can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory. Hallelujah. Yes, so and I'm for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory. Hallelujah. Yes, so and I'm for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory. Hallelujah. Yes, so and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah. Praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, said the Lord. This mountain shivering, this mountain shivering, this mountain shivering, and by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to be true. I'm on my way to heaven, shout to be true. I'm on my way to heaven, shout to be true. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on,
but Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Well I'm so glad. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the life of all. Serving, following, hallelujah. Living out life was all life at all. I don't streets, Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my heart sing. Walking in His Savior's way, happening more. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, the life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking the Savior's way, happening home. Living for Jesus, my King. Why do faith wait for the beginning? Why do faith wait today? Hallelujah, but still rejoicing as we travel on highway. Let the cloud move on, the faithful man. Let the song ring out, let the joy begin. For it all you down, with the show to win. Why the faith wait today? Why the faith wait for the victory? Why the faith wait today? Hallelujah, but still rejoicing as we travel on highway. Let the cloud move on, the faithful man. Let the song ring out, let the joy begin. For it all you done, it's sure doing what faith will today. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? From the rising of sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Mine, Jesus, mine, red and berry, mine, red and cherry, mine, Jesus is mine all the time, and He's mine, Jesus is mine, red and berry, mine, red and cherry, mine, Jesus is mine all the time, and He's mine. Every promise in the Bible is mine, every chapter ever said mine. I'm trusting His word divine, and every promise to buy who is mine. Every promise to buy who is mine. Every chapter ever said line. I'm trusting His word divine, and every promise to buy who is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God, see, saving me, keeping me from holy shame.
His wonderful is my Redeemer, praise His name. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice, rejoice in the children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See men, see men, see men, children of the Lord. See men, see men, see men, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Listen, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by His understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace by His understanding down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Well, I'm so happy, we're very happy. I got a love of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that belongs to us, giving the life, giving the life, giving the life. Let's the belongs to us, giving the life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's over me. Don't be upset. Don't be upset. Don't be upset. It's over me. Don't be upset. Jesus, don't be upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, bumping my soul. He's singing, he's shouting for Jesus. Some people understanding Jesus save my soul. It's bumping. Yes, bumping my soul. Him singing, shouting for Jesus. Some people understanding Jesus save my soul. Something bumping my soul. He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, the blessing so sweet. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, the blessing so sweet. Bless his soul,
Bining palakpakan po natin ng malakas ang ating lakas. Sabi ng praise the Lord! Hallelujah! Yung praise God, at ang sumula po po rin ang mga masayang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. At awit tuloy sa bulungan yung manuhal. Tawid ako na sa ating mamulunay na awitin. At dadalhin po ang ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved Roberto June Amaro. Praise God. Kung wala pa po sila mamila, tayo muling manalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. And praise God, upang asamahan, patubayan tayo ng ating pinakamahal pa praise God. Dakilang pagpala po ng mga Diyos, ang pupunan ng pinakamahal pa Jesus. Nato kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating, ang mga nauli, ang mga kapatiran, mahal pa Jesus, sila pinag-ingatan po. Pinating malahati sa bulgawan, salamat mahal pa Jesus. Nato kami, sa mga oras to, sa muli, nagpapakumbaba kami ng habag, ang paturan sa pagkukulang pagkakamali. Sangan mo na nasumpungan, nagkulang, nag-asalang bawat sa amin. Patawarin mo kami, mahal pa Jesus, sugasan mo kami na yung dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pangalan ng panalangin po na ginagalang mapason, Willie Saralmeda. Nahisan mo po, malapit sa ng bawat awiting, papuring awitin namin iaalis sa iyo. I-anoint mo ito, mahal pa Jesus, bilang daluyan na yung matalasis sa presensya. Paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa mga gawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagwa ng aming gawain sa mga Kristo. Pakaingatan po yung mga anak para tinong lahati at sama sa sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdama na matapis sa mga presensya sa unat pangalan ng panalangin ng mga pastor. Rabay niyo cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God sa moros na minamahal. Ay muli ng mawit sa ating labas. Alam ko malapit ka sa akin kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maakong na kaawa. Alam ko malapit ka sa akin kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay upang ako'y hindi maakong na kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalagkasan. Pag ako'y nalulungkot, di mo ako hinibigon. Isang tawag sa'yo, dumadaan ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, ilan ka sa mahal. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagpapuli. Nariyan ka kahit anong mangyari. Patawad sa akin ay laking laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking
kalakasan. Kapag ako'y nalulubo, di mo akong binibigo. Isang tawang sa'yo, dumadanda ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka sa hali. Ikaw, Jesus. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang namin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maaga na kaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubo, di mo ako binibigo. Isang tawang sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay ko kaibigan. Kahit ako'y nag-isa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubo, di mo ako binibigo. Isang tawang sa'yo, tumatanda ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Bakit may pagsubok? Dinadalisan upang tumibay ang gulat. Bakit sa piling ko ay tumaas ang pagsubok? Aking tinalikuran, ngunit ako
pag-ibig, inilig mo ako. Ngayon maliit na lamig sa pag-ibig ko. Nakukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Minsan ang dumarating sa buhay mo, para ba sa Panginoon gagawin? Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Na di ba si Jesucristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Hallelujah. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Hallelujah. Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, saka alamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Hallelujah. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Na di si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalala sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gagawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo,
may handang tutulong sa'yo na nilipad. Si Yesu Kristo ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga pagsubok sa buhay mo, na lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na nilitibay. Si Jesu Kristo ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Di kayang isulat ng lapis sa papel, o guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan, di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin mo lahat ng uri ng tao, ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ang Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Kayang isulat ng lapis sa papel, o
May guhit man ng pintora at pinsel, ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di may lalarawan ng matalino mang nilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo, di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon at Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos,
mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. O Jesus, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. O Jesus, hallelujah. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, o Diyos iyong dilin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw ang mundong ginagisdan, pasasalamat ko sa'yo, Diyos, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi ko iiwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat, pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw ang mundong kinagisdan, pasasalamat ko yan sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad
pinagawad mo. Kahapon mo'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulang ang mundong kinagisdan, pasasalamat ko'y handog sa iyong Diyos, aming Diyos. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, ang pag-asa namin kalikasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Nagkakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, ang pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Hallelujah, hallelujah. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit
kahit kanino pa. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsumpa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsumpa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang kapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa lahat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinagilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran?
bakit pinasasalamatan. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y lalay? O Diyos, ang pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan na gawa lamang sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hangoy mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, O aking Jesus. Lumalapit, di
man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, patawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwid-tuwi na ay makapiling ka. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y lumilipit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama,
baka ako'y mapaiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, that great Creator gave my Savior, and all that's fullness dwelleth in Him, down from His glory, ever-living story, my God and Savior King, and Jesus is His name. Born in the middle, though He's only stranger, a man of sorrows and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. As for me, I will behold Thy praise in righteousness. I will be satisfied when I awake in a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. O aming Diyos, inaasa, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Napagkabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan, hawak ng pag-ibig mo, dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, dapat ang purihin Ikaw, Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Hallelujah. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati, puno ng gulo.
Di alam ang pinamulan, lalong higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, ang katotohanan nakuha. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog ko tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasinatilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O di ko man maunawan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagaganap at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa Diyos na nakapagligtas. Ikaw lamang ang ibigay, paglubuhan at tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasinatilaan pag-ibig mo, O Diyos. O para sa iyo ang aking awitin. Meron akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong magpatawad kahit na kanino pa. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ikinangin sa aking kaibigan? Nagayon sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin.
kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, siya. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Sa lahat ng panahon, si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Kung tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. He's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding, for Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. And we give double honor, hallelujah, to our parents in the Lord, hallelujah, and remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, at ganoon din sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At ako rin po'y bumabati sa beloved children ng ating beloved evangelist Pastor, sa buong angkan ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, maging sa ating mga bisita, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Welcome po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Na ito po'y pinangunahan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. At tunay kayo lubos na pinagpala sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating beloved viewers, hallelujah. Na tunay inyong pagdako dyan, minamahal, ay isang grabing grasya na nagmumula sa Diyos, hallelujah. Talagang kayo grabing kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon upang makatamasa ng mga pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang ang buong gagawin natin, minamahal sa buong maghapon ay papurihan ng ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang gagawin dito, minamahal, kundi papurihan ng ating dakilang Diyos, maging sa pagpapatotoo na ating pong gaganapin ngayon, minamahal. Ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay mga paghahayag ng mga kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na mga ginawa sa mga lahat ng Kristiyano, minamahal, hallelujah. Na kung saan, minamahal, dati mga Kristiyano, minamahal, dating walang direksyon ang buhay, dating magulo ang buhay, dating punong-puno ng mga karamdaman ng mahal. Yung mga karamdaman talagang halos wala ng lunas, tinanggihan na ng ospital ng mahal, hallelujah. Ngayon, lubos na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na nakilala sa ministeryong ito, hallelujah. Tunay na puro grabe mga pagpapala minamahal, hallelujah. Nandun minamahal na talagang ang grabing kahabagan ng ating dakilang Diyos na patuloy ginagabay sa bawat isa minamahal. Hallelujah, marahil minamahal, matanong ng iba minamahal, kung yung pagpapatotoo ba, baka yan ay mga binayaran minamahal. Alam nyo minamahal, walang binabayaran po dito minamahal. Amin na pong pinapauna sa inyo minamahal, maging lalo sa ating beloved viewers, sa ating mga minamahal na baguhan, lahat po ng mga ipapatotoo na minamahal na kapatiran, yan ay talagang kamanghang-manghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung sa amin mahal talagang yan ay utos ng Diyos na talagang wag daw nating ikahiya ang pagpapatotoo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, ihayag daw natin sa lahat ng tao minamahal, ang mga lahat ng gawang kamanghamang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, gawing apostol ang lahat ng mga bansa minamahal sa pamamagitan ng paghahayag ng mga bagay na ganyan minamahal. Talagang atin daw ihayag, wag daw nating ikahiya minamahal. Hallelujah.
Tunay minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid, maging sa pagpapatotoo para hindi kayo antukin minamahal sa inyong kinaupan minamahal. Dahil talagang pag hindi kayo kikilos minamahal, talagang dadalawin tayo ng antok. Dahil pag nakakabuntos po ang ating dakilang Diyos minamahal, talagang wag natin ipagkait yung ating pagpalakpak minamahal. Nandito tayo para purihin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang grabe ang mga pagpapala. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang ganito. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil tayo pinaranas ng ganitong mga pagpapala. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi na po pagtatagal minamahal at hindi na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuwa minamahal. Mangyari lamang po minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuwa. Talagang pakidirect to the point na po sa mga bagay na ating pong ibabahagi minamahal. Magkaroon po tayo ng maximum na 7 minutes minamahal upang hindi tayo mantala minamahal dahil ngayon po ay Holy Supper po natin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na talagang kinakailangan natin yung ating mga oras minamahal talagang para mapuri natin at malulhati ng tamang oras ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Atin na pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang buhay ng patutuo. Ang una po ang ating beloved brother, ating beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Ang pangalawa po ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. Ang panglima po ang ating beloved brother Jose Padua. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Miriam Reyes. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sila po yung anim na papapalad po na magbabahagi ng kanilang buhay na patutuo. At mangyari na lamang po minamahal, ang lahat po na nabanggit minamahal, maghanda na po minamahal at lumapit na po dito minamahal sa may malapit sa patutuan minamahal upang talagang di matala yung ating oras, talagang mapuri at malulhati natin na maayos ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord. Amen. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po, mga minamahal, ating po pinabunan honor sa ating parents and the Lord, mga minamahal, at lagi po natin naalala ang bawal turong lisang ala, ating po beloved evangelist Pastor Wedes Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Mapalang umaga na po sa kanilang beloved children at sa ating beloved pastor workers, sa ating beloved elders. Sa inyo man po, mga minamahal, datihan man at sa mga bisita kung mayroon man, isang mapalang araw po sa ating lahat. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kanyang kabutihan, mga minamahal, sa kabagan ng malapay noon na ako po, mga minamahal, ay kanyang ligtas, mga minamahal, way back 2013, mga minamahal. Ako'y may karamdamang skin allergy noon, mga minamahal, at talagang ako po'y allergic sa seafoods, mga minamahal. Partikular na po sa hipon, mga minamahal, at sa yung mga sausawan po, mga minamahal, na tulad nung alamang at bagoong, mga minamahal. Makatikim lamang ako noon, mga minamahal, ay magpapantal yung aking katawan, mga minamahal, at sobrang katino ang buong katawan, mga minamahal, kung saan, mga minamahal, ay nakakasugat ito, mga minamahal, kapag hindi ko na mamalay, mga minamahal, sa madaling araw, mga minamahal, ay sa pagkamot ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, na ako'y pumapasok sa koleyo, mga minamahal, hanggang 5 tabo lamang aking may pangligo noon sapagkat napakahabdi, mga minamahal, nung aking mga sugat kapag nababasa, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, mga minamahal, ng aking makilala sa rito, mga minamahal. Isang gabi, mga minamahal, aming ulam, mga minamahal, ay hipon, mga minamahal. Nawala sa isip ko nung time na yun, mga minamahal, na allergic po ako doon, mga minamahal. Naparami yung aking kain, mga minamahal, higit pa sa matikman. Inuulam ko, mga minamahal, halos isang pinggan po, mga minamahal, aking naubos. At mga minamahal, matapos ang aming hapon ng mga minamahal, doon ako nasita ng aking kuya. Sabi niya, ba't ka kumain ng hipon, di ba may allergy ka doon? Doon ko lang naalala, mga minamahal, na ako'y may allergy, mga minamahal. At ako pumasok sa aking silid, mga minamahal, nagsumamo sa ating malapay noon.
nanampalatayin na kung paano mga higit pang karamdaman mo minamahal aking napakinggan dito kaysa sa aking karamdaman ay pinapagaling ng malapay noon, lalo pa kaya. Gaano pa kaya, maminamahal, kayang-kaya pagaling ng malapay yung aking karamdaman. Magmula nung gabing yun, maminamahal, hanggang sa oras na bagamat ako kumakain na po maminamahal ng anumang sipos maminamahal, yung aking skin allergy, yan po'y pinagaling ng ating pinakamabal Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Inalis Hallelujah. ng ating Diyos sa buhay. Salamat sa kanyang maminamahal. Gayon din sa pagpagaling sa aking malapin sa maminamahal na same year din po maminamahal na nagkaroon ng karamdaman itong pasmawin kung saan napakabigat ng kanyang ulo, ang kanyang likuran at binti ay napakasakit at nang siya dinala sa hospital mo minamahal ay hindi malaman ng doktor kung ano yung nagiging sanhi mo minamahal ng kanyang karamdaman. Nangangayayat sa mga minamahal at nawawalan siya ng ganang mga minamahal na kumain. Bagamat anong kain niya mga minamahal, isinusuka rin niya yun agad mga minamahal hanggang sa siya'y nagpa-konsulta mo sa albularyo. Wala pa rin kagalingan, maminamahal sa kanyang karamdaman. At nung siya'y masira na abaling ko, hindi makarapat dapat maminamahal. Sabi ko, Kuya, try niyo pong dumalo sa gawain ng Malapay Nusos sa Jesus Miracle Crusade, dyan sa Mamarlaw Baybay, sapagkat ang aming Diyos sa Panginoon buhay, makapangyarihan, Praise man the Lord, ang inyong hallelujah. kayang pagalingin ng Malapay Nusos. Alam niyo, kinabukasan maminamahal, linggo yun, siya'y sumama maminamahal, nasa likuran lang siya maminamahal, nakiisa sa pagpalakpag, pag-awit, pagpuri, sa Malapay Nusos, siya'y sumampalataya sa mga salitang kanya ng papakinggan dito maminamahal. Alam niyo maminamahal, after ng balgawain, doon ko lang siya nakausap, sabi, Kuya, kumusta ang iyong nararamdaman? Ang sabi niya, inamin niya sa akin, kapag nandun sa kalang tahanan, ayaw niyang bumangon, mas gusto niya nakahiga na lang, dahil napakahina niya, pag siya pinakain, isinusuka niya agad. Pero dito, nung narito daw siya mga minamahal, nagkaroon siya ng kalakasan ng mga minamahal, praise the Lord, siya pinasigla ng Malapay Noon. Praise the Lord, Nagutom hallelujah, siya sa hallelujah. mga minamahal, nung una nag-alangan siyang kumain, dahil baka isuka niya, pero sa gutom niya, hindi niya mapagkinamahal siya kumain ng mga minamahal. Ang sabi niya, hinihintay kong isuka ko yun, pero hindi ko isinuka, nabusog ako, ang sabi niya. Kaya salamat sa Malapay Noon, sabi ko, tinan niyo unang dalo niyo pa lamang, ipinakita ng Malapay Noon, gano'n siya katotoo sa ministry nito. Kaya salamat sa Malapay Noon, sa himalang kabutihan na yan, mga minamahal, at gayon din mamahal sa unti-unti paghihipon sa puso na aking mamahal sa buhay, na kung dati natin mga minamahal, ay hindi po ako payagan na dumalo rito, dumarating yung time na nauna na akong kumain, hindi ako sumasabay dahil pag kumain na sila mga minamahal, tatakas na lang ako mga minamahal, at dadalos gawin mga pendal kapag ako'y magpaalam noon, lalong hindi ako papigilan mga minamahal. Pero salamat sa Malapay Noon, sa kabutihan ng Malapay Noon, sila mga minamahal ay iniligtas sa Malapay Noon, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapay Noon, may mga gawain mga minamahal na sila'y dumadalo rito mga minamahal. Amen. Nagugulat ako mga minamahal na hindi ko man sila mairimay mga minamahal o alukin man dumalo mga minamahal kusa silang dumalo nung mga araw ng mga minamahal. Kaya salamat sa Malapay Praise the Noon, Lord, sa hallelujah. kabutihan ng walang matigas sa puso kapag hinipo ng ating Malapay Noon. Right, Amen. amen. At gayon din mga minamahal, nung ako'y mag-take ng exam mga minamahal, nung 2017 mga minamahal, di na po ako umatin ng anumang review center mga minamahal, hindi upang pabayan aking sarili, kundi madalas mga minamahal kasi ay Sabado at Linggo yung day po mga minamahal ng review mga minamahal. Ang pinaisin mga Pinoon, ano man ang aking gawin mga minamahal na pag-review, hindi ko alam kung yung aking review mga minamahal, yung mga tanong ay may isa man lamang nalalabas sa araw ng exam mga minamahal. At baka dumating ang time mga minamahal na idahilan ko na lamang yun na hindi na mag-overnight at mag-linggo mga minamahal dahil nga ako ay papasok mga minamahal para sa pag-review mga minamahal. Ipinaisin mo mga Panginoon kung paano yung mga kapatid natin na patutuo mga minamahal. Amen. Mag-i-exam na nga lang sila mga minamahal, nag-overnight pa rin. Yung ibang mga minamahal, ang kanilang reviewer mga minamahal ay Biblia na nagbabasalita ng mga Panginoon. Dumalo na dumalo. Ipinasa ng mga Panginoon. Sabi ko, kaya rin ako ipasa ng mga Panginoon. Ayon sa kalooban ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung araw na exam mga minamahal, wala akong ibang dala mga minamahal. Biblia na yung aking dala. Yung mga kasama ko mga minamahal, may kanya-kanyang reviewer mga minamahal. Kapag may isang oras na vacant mga minamahal, ang ginagawa ng mga kasama ko sa room mga minamahal, nagpapahinga sila, nirelax sila kayo isip para may masagutan uli, may maalala sila doon sa kanyang review. Yung iba naman mga minamahal, nag-review pa rin. Pero ang balik ko yung mga minamahal, pinisin mga Panginoon, ilabas ko ang Biblia sapagkat salita ng mga Panginoon, may kapangyarihan mga minamahal. Praise Yun the Lord, ang aking hallelujah. nababasa mga minamahal. After 2 months mga minamahal, may release ng result. Sa habang ng mga Panginoon, ako'y ipinasa ng ating Diyos sa buhay. Praise the Lord, Salamat hallelujah, sa hallelujah. ating Diyos sa buhay. Yung aking mga ka-major na mga minamahal, 8 kami na nagsabay-sabay, pero 2 lang kami pinalad mga minamahal. The rest mga minamahal, nag-review center mga minamahal ay hindi pinalad. Kaya sabi ko, ayon sa kalooban ng Panginoon, kapag tayo'y kabagan, ipagkalooban isang bagay mga minamahal, walang hadlang mga yan po ipagkakalooban ng Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa Right, buhay. amen. Praise the Lord. At gayon din ako kinakaroon ng karamdaman 2018 mga minamahal, sumunod na taon, ako po may sakit sa bagang mga minamahal, kahit napakainit ng parang mga minamahal, pakiramdam ko lagi nilalamig ako, mga minamahal.
naka-sweater o naka-jacket ako lagi. Magmula rito hanggang dyan sa dulo kapag ako'y maglakad, mga minamahal, hinihingal na ako, hindi ako makabalik agad. Kinakapos ako ng hangin, mga minamahal, mga siguro 5 to 10 minutes pa bago ako babalik, mga minamahal. Yung gitara, mga minamahal, hindi ko na rin niya mabuhat noon, mga minamahal. At nung ako'y nagtatrabaho, mga minamahal, walang siguro 30 seconds lang, mga minamahal, inuubo po ako, mga minamahal, dahil punong-puno ng plema yung aking baga, mga minamahal, hanggang sa ako'y nangangayaya, mga minamahal. Pero salamat sa Malapanginoon, mga minamahal, 2018, mga minamahal, pero ngayon, 2024 na sa habag ng Malapanginoon, ako'y kinabagang pinagaling. Praise ng the ating Lord. Diyos sa Hallelujah, buhay. Salamat hallelujah. sa ating pinakamamalapayon Jesus, mga minamahal. Kayong team, mga minamahal, sa pag-conform ng Malapanginoon, mga minamahal, noong kami po, mga minamahal, ay talagang nawalan din po, mga minamahal, ng pangalan ng mga minamahal, kung saan, mga minamahal, yan nga po, mga minamahal, ay tinangingan ng isang araw lamang, mga minamahal, dahil nung siya'y maisilang, mga minamahal, pag umiiyak, nangingitim, mga minamahal. Ang sabi, mga minamahal, ng pedya, mga minamahal, ay hindi yun normal, dahil ang normal sa sanggol, kapag umiiyak, namumula, mga minamahal. Ibig sabihin, yung circulation ng blood niya, mga minamahal, sa kanyang katawan, mga minamahal, ay maayos, normal. At yung oxygen level niya, mga minamahal, kapag siya'y umiiyak, bumababa yung, mga minamahal, hanggang 50, mga minamahal, na dapat ang standard, mga minamahal, ay nasa 90 o 95 to 100, mga minamahal, na oxygen level sa katawan ng tao, mga minamahal. Subalit yung aming anak, yung panganay na aming anak, mga minamahal, nung year 2022, mga minamahal, ay gayon po ang kanyang karamdaman, mga minamahal. Isang araw na siya po ay tinalingan ko, hindi daw madala sa ospital, mga minamahal, ay maaring mapahamak yung aming anak. Nung nakausap namin yung doktor, mga minamahal, kung saan dadalhin na neko, mga minamahal, sabi nila, unang-unang gagawin ay tutubuan yung aming mahal na sanggol. Imagine, wala pang isang araw, tutubuan, maaring ipadaan sa kanyang bibig o sa ilong patungo sa kanyang baga, dahil it's either manually, mga minamahal, na pumping o mechanical, dahil tulungan daw yung baga na normal yung oxygen level sa katawan. Pero ang sabi ng doktor, sa gagawin pa lang yun, mga minamahal, ay kumbaga parang paunang lunas pa lang yun, mga minamahal. Habang susurin nila kung ano ba talaga ang kanyang karamdaman, bakit nangingitim, mga minamahal. Pero mga minamahal, baka on process pa lang, mga minamahal, na pagsusok ng tubo sa ilong o sa bibig, mga minamahal, ang sabi ng doktor, baka ika-stop ng pagtibok ng kanyang puso. Sa madaling sabi, baka mamatay lamang din siya, hindi niya kakayanin. Sabi niya, mga minamahal. Inamin nung doktor yun, mga minamahal, dahil murang, mga minamahal, na edad po, mga minamahal, yung mga malalaking tao, mga minamahal, kapag nabalitaan natin sa ospital na may tubo, mga minamahal, ay kritikal ang kanilang kalagayan, mga minamahal. Amen? Lalo pa kaya yung ganun, mga minamahal, na sanggol, mga minamahal. Subalit, alam niyo mga kami po ay nagtiwala sa Malapanginoon, nagsumamo sa ating Malapanginoon, at sa katuwang, mga minamahal, o sa unat dalangin ating mga pastor, mga minamahal, at sa mga beloved pastor workers dito, mga minamahal, ipinag-pray po, mga minamahal, yung aming anak, mga minamahal, kami rin, mga minamahal, anuman ang kalooban ng Panginoon, anuman ang nais ng Panginoon, yun ay aming matanggap, at kami patakin ng Panginoon, sumunod sa kalooban ng Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, yung isang araw na natanig sa kanya, mga minamahal, ginawa pang almost 1 month na Panginoon, mga minamahal, nagtaka yung aming mga kapitbayan, sabi nila, nung namatay ang aming anak, mga minamahal, sabi nila, hindi nila akalain na may karamdaman palang tinatago yung aming panganay na anak, sapagkat kung nakikita nila, ay ang umigiti, masigla, parang normal lang, mga minamahal. Ang sabi nila, yung aking mga kapatid, mga minamahal, na kahit anong pag-share ko noon, mga minamahal, na dumalo, ay hindi sila dumadalo, pero dahil sa bagay na yung mga minamahal, naging kaparaanan, upang sila rin po ay tawagin ng Malapanginoon, maglingkod sa Malapanginoon, ginamit pa yung aking mahal sa buhay, na sa halip na mag-question sa Malapanginoon, na ating pinaglingkod ng mga minamahal, ay sila pa yung ginamit, nag-confirm, mga minamahal, sabi nila, ipagpasalamat sa Malapanginoon, dahil kung nais pa naming mabuhay yung mga minamahal, hindi namin alam, baka siya'y lalaking may taglay na kapansanan, na hindi din namin kakayanin, mga minamahal, o mapahamak siya, o darating ang araw, mga minamahal, na kami ng aking mahal sa mga minamahal ay naglingkod sa Malapanginoon, pero siya ay hindi maglingkod sa Malapanginoon. Baka sabihin lamang din namin na sana ay hindi na ipinanganak ng Malapanginoon. Kaya sabi namin, salamat sa Malapanginoon, sa kaparaan ng Malapanginoon kami inaliw, mga minamahal. At bago matapos yung taon, mga minamahal, na nung mawala ang aming pangalan ang mga minamahal, ay kami rin ay pinagkaluban ng Malapanginoon, mga minamahal, ng aming pangalawang anak po, mga minamahal, na ngayon kasama natin, mga minamahal, 1 taon at 3 buwan na siya, mga minamahal, malusog malakas, mga minamahal. Salamat Praise the sa Lord. ating Hallelujah. Malapanginoon, sa kanyang kabutihan, na walang bagay, mga minamahal, kapag inilaan ng Malapanginoon, walang sino mong makahadlang, mga minamahal. Amen? Yan ay ipagkakaroon ng Malapanginoon. Salamat rin sa Malapanginoon, mga minamahal, na mula sa pagbibisikleta noon, mga minamahal, noong ako'y dumadalo, ngayon po pinagkalubang kami ng sasakyan, mga minamahal, nagagamit sa pagtrabaho at paglingkod sa Malapanginoon. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilang kapasalamatan sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Diyos po lang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Marlon Nivelas, pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Tunay na sa ating paglilingkod, minamahal, walang kalugihan, minamahal. Talagang everything is to gain. Ganyan ang grabe mga pagpapala, minamahal. Talagang siksik, diglig at umaapaw. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, minamahal, tayo po tumayot magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. At nang samo ko, O Jesus, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, tayo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin ang kamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa kabutihan mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah. Patuloy natin maabot ang papuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Brother Jesus. Hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Wala kami may ganti sa iyong kabutihan, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah. Tunay na napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ang pasanin ayong gawin. Maraming malagan. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na hindi nagkakait ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lagi tayong sinasamahan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dapat magbunyi ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Tunay nating pinakamamahal na Panginoon ay lagi na nasa ating kalagitnaan. Sabi ng banal na kasulatan, 2 o higit na nagkakatipon, ako'y nasa kanilang kalagitnaan. Higit pa tayo sa 2 minamahal. Kaya sigurado ang ating pinakamamahal na Panginoon nasa ating kalagitnaan at lagi tayo talagang sinasamahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At atin na po binibigay ang sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Jennifer Ferrer. At sundan po siya ng ating beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman. Amen, praise the Lord.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Nagpapaabot Praise the Lord. din po ako ng dobleng paggalang sa ating po mga minamahal na mga magulang sa Panginoon at atin pong inaalala ang mga turo at aral ng ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ipinaaabot ko rin po ang aking pong pagbati sa buong Almeda family, sa ating po mga minamahal na mga pastoral workers, beloved preachers, sa inyo po amin po mga kapatiran, sa ating po mga bisita, magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Purihin Praise po the ang Lord. ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po mga minamahal ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito po mga minamahal na ako po ay makapagpasalamat din po sa mahal na Panginoon sa napakarami pong pagpapala po niya sa amin magmula po ng amin po siyang makilala at paglingkuran sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil dati-rati din po mga minamahal ay katulad po ako ng iba sa inyo na nakasukob po sa malaking relihiyon na ninais ko rin po mga minamahal na umaluan ang buhay ko. Ninais ko rin po mga minamahal na magbago po, maalis po ang mga hindi po kanais-nais na mga pag-uugali ko. Ninais ko rin po mga minamahal na maalis ang lahat ng mga kalayawan ko sa laman. Subalit mga minamahal, tunay nga po na hindi sa mga ganoong bagay natin matatagpuan ang mga yon. Subalit sa paglilingkod na lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako ang una po nakakilala sa mahal na Panginoon, kung hindi po ang aking pong beloved sweetheart sa Dakong Maynila po mga minamahal. Nakita ko po sa kanya kung paano po siya binago, kung paano po yung kagalakan talagang nataglay niya mga minamahal nung siya nga po ay nag-start na dumalo sa gawaing ito. Alam niyo po mga minamahal, ako rin po dati, nung una po niya akong dinala, ayaw ko rin po talaga sa gawaing ito dahil nakita ko nga po, sobrang haba po ng mga buhok, sobrang haba po ng mga palda, tapos sobrang tagal din po ng gawain. Ako po mga minamahal ay nabubor mga minamahal. Ako ay naiinip mga minamahal. Subalit talagang sa patuloy po na napagdalo, sa patuloy po na pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon, tunay po mga minamahal na ako rin po ay tinamnan po ng pananampalataya at magpahanggang sa ngayon sa Praise the kahabagan Lord. ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay patuloy po nagpapatuloy po sa pagdalo sa atin pong banal na gawain. Purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po dati-rati, ako po may karamdaman po ako, meron din po ako mga grade 6 pa lamang po ako mga minamahal, na diagnose na po ako na may sakit po ako sa kidney mga minamahal. Subalit, ako po ay dinala ng aking tatay, ng aking po mga magulang sa albularyo, sa ospital mga minamahal. Subalit, wala po akong kagalingan hanggang sa ako po ay nagdalaga mga minamahal. Tinaglay ko po ang karamdaman ko na yan. Subalit mga minamahal, nung ako po ay magpabautismo sa mahal na Panginoon, unti-unti po, gradual po ako na pinagaling ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Panginoon. Mga minamahal, dati-rati din po, hindi po kami magkaanak na aking pong beloved sweetheart. Alam niyo po, halos 3 taon po na bago po ako nabuntis. Alam niyo po, sa mga mag-asawa po mga minamahal, medyo pressure po sa atin po mga minamahal yung ganon, yung halos lahat mga minamahal, every time na makikita kami, tinatanong kami kung buntis na ba ako, mga minamahal, kung meron na ba. Subalit mga minamahal, katulad sabi ng mga in-laws ko, mga minamahal, yung mga relatives po na aking beloved sweetheart, lagi po nilang sinasabi, sa dami-dami naman na mapapangasawa mo, yun ang pangasawang po pa ay walang silbi. Isipin niyo mga minamahal yung gano'n na sasabihin sa akin. Subalit, kami po mga minamahal ay nakarinig na napakaraming patotoo na talagang ibinigay lang po nila sa mahal na Panginoon. Ganon din po ang aming pong ginawa. Patuloy lamang po kami na dumalo. Actually, mga minamahal, kasabayan ko po yung hipag ko na ikinasal din po. Siya rin po mga minamahal ay hindi rin po siya, parang kasabayan ko po, hindi rin po siya mabuntis. Subalit siya, ay pumunta po siya sa albularyo, nagpatanggal daw po ng lamig sa katawan, kung ano-ano po ang ginawa po nila. Subalit ako po mga minamahal, wala pa akong ginawa. Ako lamang po ay nanampalataya sa naririnig ko sa banal na pulpito na wala pong Kristiyanong baog na sa tamang pagkakataon ay ipagkakaloob po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. True enough, kami po ay pinagkalooban ng ating mahal na Panginoon ng 2 anak. Purihin po ang mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, hallelujah.
Yung dati-rati mga minamahal na hindi po ako magkaanak, 3 months pa lamang po yung panganay ko mga minamahal, nabuntis na naman po ako sa pangalawang anak ko. Kaya purihin po talaga ang Praise mahal na the Lord, Panginoon. hallelujah. Kami rin po mga minamahal dati ay nanalangin na gusto po talaga namin babae mga minamahal ang panganay. At tapos lalaki naman po talagang napakabuti ng Diyos na Right, kapag kaalam po ng mahal na Panginoon, alam po talaga niya ang desire ng ating pong puso, mahal na mga minamahal. Kaya yun din po ang ipinagkaloob sa amin, isang babae at saka isang lalaki. Kaya lagi po namin sinasabi, what more can we ask for? Di ba, purihin po talaga ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, hindi po talaga namin lubos maisip ang grabing pagpapala na ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa buhay namin. Mga minamahal, hindi lamang po sa physical, mga minamahal, tunay po na pinagpala po kami mga minamahal sa material, sa financial. Alam niyo po mga minamahal, sa mga nakakakilala po sa amin nang nag-uumpisa po kami mga minamahal. Hindi po ako magsasawang ipagpasalamat, ipaalam po sa napakarami mga minamahal ang pagpapalang ginawa po ng ating pumahal na Panginoon sa buhay namin. Alam niyo po mga minamahal, kami po dati-rati mga minamahal, nung kami pa po ay unang mag-asawa, wala pa po kaming baby po mga minamahal. Hirap na hirap, as in hirap po talaga kami sa buhay mga minamahal. Bagamat ako ay isang guro, ang aking po beloved sweetheart ay registered electrical engineer po sa mga minamahal. Subalit talagang dumating yung pagsubok po sa buhay namin mga minamahal na nung time po na yung talagang walang-wala po kami. Gusto po niyang magtrabaho mga minamahal. Hindi po siya makahanap ng trabaho dahil may karamdaman nga po siya. Alam niyo po mga minamahal, nag-apply po siya abroad, subalit hindi po siya natanggap dahil meron nga po siyang sakit sa puso. Hanggang sa nag-apply po siya sa mga trabaho na kahit service crew na lamang, kahit service crew po, kahit medyo mababa po ng konti, for as long as mabuhay lamang po kami mga minamahal. Subalit, hindi po siya natatanggap nung panahon na yon kasi sabi sa kanya, overqualified naman daw siya. Kaya mga minamahal, talagang mahirap po ang buhay namin. Alam niyo po, kung ang mga nakakakilala po sa amin sa baryo namin, as in literal po, na ang bahay po namin mga minamahal ay kubo. Kung kayo po mga minamahal ay nakatira ngayon sa bahay na meron kayo, mga minamahal, kung ikukumpara sa bahay namin dati mga minamahal, totoo po talaga na yung amin pong wala pong semento, wala pong sahig, mga minamahal. Lupa po yun, mga minamahal. May anak na po kaming isa noon na lupa pa po, mga minamahal, ang aming sahig. Wala po. Nandoon po, mga minamahal, na kapag umuulan, sa loob po, mga minamahal, ay basa-basa. Kasi nga po, lupa po yun. Pero napakabuti po ng mahal na Panginoon na sa sobrang medyo matagal na, yung lupa po, tumigas na po, mga minamahal. Kaya parang nakasimento na rin po kami. Subalit pagka umuulan po mga minamahal, talagang umuulan din po sa loob ng bahay namin, tumutulo po mga minamahal. Yung nakikita niyo po ng mga kubo ngayon na ibinibenta, napakalayong mas magaganda po ang mga yan kaysa sa bahay po namin. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga po kapag kumain po kami, totoo po ito, na pag nakaupo na po kami sa aming hapagkainan mga minamahal, sangkagawat, ibig pong sabihin, kayang-kayang abutin yung pinggan, yung baso, hindi na namin kailangang tumayo, mga minamahal, dahil kayang abutin sa sobrang liit po ng bahay po namin, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga Right, minamahal, yung mga tagapangpang kapag dumadaan sila sa amin, may narinig kami minsan, yan ba yung engineer? Sabi nila. Kasi nga ganun nga po ang kalagayan namin, engineer na sa pulpul. Yung po talaga mga minamahal ang sinasabi nila sa aking beloved sweetheart. Subalit po mga minamahal, kami po ay patuloy lamang po na dumalo, patuloy po kami ng palataya, patuloy po kami kung ano ang sinasabi po sa banal na pulpito po mga minamahal. Sinusunod po namin sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon. At unti-unti po kaming itinaas ng ating pong pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon Jesus. hallelujah. Purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, may pagpasalamat ko din po. Mga minamahal, dati kung yung bahay po namin ganun, lalo pong wala po kaming masakyan. Pagdating po, dumadalo po kami sa banal na gawain, totoo po ito mga minamahal na yung amin pong
sinasakyan na 80cc na motor, mga minamahal, na kapag katinopak po, mga minamahal, bigla-bigla na lang yun na hihinto po, mga minamahal, ang ginagawa ng ating beloved sweetheart dahil naiinis na po siya na hindi po niya mapaandar. Minsan, sinisipa po niya o kaya binabato po niya, mga minamahal. Minsan, iniiwan na lamang po namin. Ganun po ang meron kami dati. Subalit, hindi po namin tinignan ang mga bagay na yan. Alam niyo po, mga minamahal, lagi ko rin po na pinapatotoo na yun aming pong motor na yun, dahil maiksi nga po, mga minamahal. Ako po kasi ay Waray, Bisaya po ako. Doon po sa lugar namin sa Leyte, yung mga motor po, dinadagdagan po ng tabla para po humaba po yun at medyo marami po ang makasakay. Yun po ang ginawa po namin na aking beloved sweetheart kasi nga po, nasa amin si nanay ko, tapos ako, bali 3 po kami, mga minamahal, na sumasakay. Kasya po kami dahil nga po, niligyan po namin ng tabla. At alam niyo po, mga minamahal, yung sasakyan po namin na yun, wala po siyang ilaw. Isipin niyo po, mga minamahal, na kapag overnight po, pag uma-attend po kami, mga minamahal, ang ginagawa po namin para magkailaw po kami ay nag-overtake po kami sa tricycle o kaya sa maski anong sasakyan na may ilaw po para po may ilaw na rin po kami. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ganun po ang buhay po Praise the namin Lord, dati. Alam niyo po, mga minamahal, hindi lang yun. Alam niyo po, habang lumalaki po yung mga anak ko, mga minamahal, nagkikrave po sila ng medyo masasarap po na pagkain. Wala pa po kami noon dahil nga po yung aking pong beloved sweetheart po noon, nagtatrabaho po siya sa VMU. Medyo maliit po yung sweldo po niya. At nung sweldo po siya, mga minamahal, nasabay po, na nagkasabay po yung 3 buwan, kasi dati ganun po, hindi po kaagad sumusweldo, parang 3 months po muna bago sumweldo. Naipangako po namin sa mahal na Panginoon, dahil nga po, naririnig po namin sa bandal na pulpito na yung unang bunga ay ipagkaloob sa mahal na Panginoon. Kami po, mga minamahal, na ipangako po namin sa mahal na Panginoon yon na yung unang bunga ay pagkakaloob namin. Dumating po, mga minamahal, nagkasabay-sabay yung 3. Isipin niyo po, mga minamahal, 3 buwan po yun, nahirap po kami. Tapos parang looking forward po kami doon sa sweldo po na yun. Naipangako po namin na ibibigay namin sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung dumating yung sweldo na yun, kasama ko po yung nanay namin. Nakita ko na medyo, nung time na yun, malaki na po yun para sa amin. Nung nakita po ng nanay ko, ay syempre napawaw po kami, mga minamahal. Subalit na ipangako na nga po namin sa mahal na Panginoon. Ipinagkaloob po namin sa mahal na Panginoon. At alam niyo po, ito po ang sabi ng aking po mahal na nanay dati. Hindi ko po talaga makalimutan. Okay lang yan. Di bale, ang mga susunod ay sa atin na. Purihin ang Praise the ating Lord. mahal na Hallelujah. Panginoon. Indeed, mga minamahal, magmula po ng mga panahon na yon hanggang ngayon talagang hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, talagang pinagpala po kaming lubos. Alam niyo po, dati yung hindi kami makabili, yung mga anak ko na minsan gusto po nila, mga minamahal, kumain, halo-halo po, mga minamahal. Ito talaga, lagi ko pong sinasabi, napakaliit na bagay, halo-halo lang. Gusto po naming kumain ng halo-halo, umuutang po kami sa katabi po namin na tindahan, mga minamahal. Hindi po kami pinauutang. Hindi po kami dati pinautang ng halo-halo kasi nga po, akala nila, alam po nila, wala po kaming ibibigay. Bilang isang magulang, napakasakit po yon, mga minamahal, na hindi mo maibigay ang kahit kakaunting want ng anak mo, mga minamahal. Subalit talaga, napakabuti ng Diyos. Magmula, sa katulad ng sabi ko, magmula noon hanggang ngayon, grabing pagpapala. Mga minamahal, yung wala kaming masakyan, ilang brand yun na sasakyan na ang ipinagkaloob ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah, Panginoon. hallelujah. Praise the Lord. Yung dating 80cc na motor ng aking beloved sweetheart, pinalitan po talaga yun ng napakagandang motor, mga minamahal, na yung kaya pong tumakbo ng NLEX po, mga minamahal. Purihin po talaga ang ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga bagay na yan, ng mga pagpapala ng mahal na Panginoon, nare-realize po namin, kasi mga minamahal, pag nagda-drive po ako, naaalala ko po yung dati. Ngayon po, mga minamahal, pag nakakakita ako or may nakakasalubong po ako, mga minamahal, na sasakyan o motor o tricycle na wala pong ilaw, mga minamahal, usually tayo po mga driver na nagdadrive, medyo naiinis po tayo kasi it would cause accidents po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ako, napapapikit na lamang po ako at napapataas ng kamay at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hindi po ako nagagalit dahil po lagi ko sinasabi, dati-rati ganyan din ako. Subalit, kami ay pinagpala ng Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. mahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, yung dati yung bahay namin na sinasabi ko na abot-abot lang lahat. Subalit ngayon talagang pinagpala kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng isang medyo
bahay na komportable kami na namumuhay. Mga minamahal, purihin po ang mahal na Panginoon. Kaya talaga mga minamahal, magpatuloy lamang po tayo na maglingkod, magtapat po mga minamahal, lalo't magtapat sa pagbibigay. Alam niyo po mga minamahal, kung ano, wala naman po kaming ibang ginawa, kung hindi, kung ano lang po ang sinasabi sa banal na pulpito, sinusunod lamang po namin. Mga minamahal, ganito din po, kayo din po mga minamahal, subukan po ninyo, kasi kami mga minamahal, kapag let's say, meron pong krusada o kaya meron pong event tayo sa Manila, mga minamahal, pag nagtatawag po sila ng mga pledges, ganyan mga minamahal, ganun din lang naman po ang ginagawa po namin, nagpe-pledge lang po kami, nangangako lamang po kami na magbibigay. Talagang ang ibinabalik ng mahal na Panginoon ay sobra-sobra po, higit-higit po Praise the sa Lord. Hallelujah. pangangailangan po namin. Kaya purihin po talaga ang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, sa aking trabaho po, mga minamahal, dahil nga po, katulad nga po ng sinabi ko kanina, ako po ay isang teacher, isa po akong guro sa elementary po, mga minamahal. Nung una, sapat na po sa akin kung meron ako. Subalit po mga minamahal bilang tao, at sabi naman po sa banal na pulpito, basta humiling lamang po tayo sa mahal na Panginoon. Dahil kung ipagkakaloob naman niya, kung talagang kaya na nating i-handle ang pagpapala po na yon. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay pumasok bilang isang teacher 1 po sa public school po, mga minamahal. After a year, na-promote po ako ng teacher 2. After 3 years, ako po ay na-promote ng teacher 3 sa kahabagan po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. And after another 3 years po, mga minamahal, na-promote po ulit ako ng Master Teacher 1. Talagang napakabuti po ng Diyos. At Amen. after another 2 years po, mga minamahal, talagang hindi po tumigil ang pagpapala. Mga minamahal, hindi ko po ito pinapahayag upang magyabang. Subalit ako pong itinataas lamang po ang mahal na Panginoon dahil totoo pong nangyari sa buhay po namin. Amen. After 2 years po, mga minamahal, muli po akong iprinomote ng ating pong mahal na Panginoon. Naging Master Teacher 2 po ako doon po sa barangay, sa school sa may barangay po namin. Alam niyo po mga minamahal, napakataas na yun na achievement, kung iisipin sa isang guro, mga minamahal. Kung may mga guro dito, alam po nila yan. Napakahirap ma-promote. Yung Master Teacher 1 nga lang po, ang hirap-hirap po, ang daming dapat gawin. Mga minamahal, nung na-promote ako na Master Teacher 2, sabi ko sa sarili ko, mahal na Panginoon, kung ano po ang kalooban nyo, magti-take po ako ng exam para po sa yung principal's test na tinatawag, para po ako ay maging isang punong guro. Alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko nga po mga minamahal, kung humiling tayo sa mahal na Panginoon, magdasal po tayo at humingi po tayo ng backup prayer sa atin po mga minamahal po ng mga magagawa, talagang ipagkakaloob po niya. Alam niyo po mga minamahal, nag-take po ako mga minamahal ng exam, purihin po talagang mahal na Panginoon. Out of 73 na mga head teachers po na mga kasabayan ko, ang ibig pong sabihin nun, mga minamahal, sila po mga kasabayan ko, ay may school na po sila na hinahawakan. Kumbaga, hindi po principal ang tawag sa kanila, kundi school head or head teacher po, mga minamahal. Kasi bago kayo maging principal, kailangan maipasa yung isang test na napakahirap po, mga minamahal. Ang dami ko pong kasabayan na sila po, mga minamahal, ay humawak na po ng school ng matagal na. So, ibig sabihin, alam na po nila ang kalakaran sa school. Alam na po nila ang ginagawa sa school. Ako po, isa po akong classroom teacher. Kasi nga po, master teacher po ako noon. Hindi ko po alam ang ginagawa ng mga punong guro. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Lagi ko nga pong sinasabi na sobra-sobrang pagpapala. Alam niyo po sa 73 po na yun na pumasa po na nag-take po ng exam, mga minamahal, mag-isa ko lamang po na ipinasa ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At alam niyo pa po mga minamahal kung ano ang nakamamangha na ginawa ng mahal na Panginoon. Ako po ay naluluha mga minamahal sa grabing. Pagka minsan mga minamahal, pag napagmumuni-muni natin mga minamahal, ang mga pagpapala, ang mga ginawa ng mahal na Panginoon sa bawat buhay po natin, sa amin po, ako po mga minamahal, napapaluha po talaga ako. Alam niyo po mga minamahal, hindi lamang po mag-isa. Alam niyo po yung percentage po kasi nung pumasa noon, alam niyo po bang 2.2% lamang po. Ibig pong sabihin sa loob ng 100 na nag-exam, 2 lamang po kami na ipinasa ng ating mahal na Praise the Panginoon. Lord. Kaya Hallelujah. napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Hindi pa po doon natapos Right, amen. mga minamahal. Nag-principal 1 po ako. After
3 years po mga minamahal, na-promote po ako na Principal 2. And after a year, naging Principal 3 po ang iyong abang lingkod. Praise the Lord. Hallelujah, Napakabuti hallelujah. po talaga ng mahal na Panginoon. Purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, sa mga bagay na ito na nakamta namin sa mahal na Panginoon, iisa lamang po ang ginawa namin, mga minamahal. Kami lamang po ay patuloy na dumalo, mga minamahal. Bagamat minsan, may mga times na wala po kami. Minsan, pag nagsiseminar po kami, mga minamahal. Subalit, pinipilit po talaga sa kahabagan lang man po talaga ng mahal na Panginoon na makadalo pa rin po, mga minamahal. Nandiyan din po, mga minamahal, na lagi nilang sinasabi, napakahirap pagsabayin, maging isang mga awit at nagtatrabaho po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa kanyang kahabagan po ay patuloy pa rin po kami na ginagamit ng ating pong mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan. Praise the Purihin Lord. po ang mahal na Panginoon. At lately lamang po, mga minamahal, grabe ang pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lamang po sa mga material, sa financial. Alam niyo po, yung akin po kasi, mga minamahal, kotse na yan, bilang ako po, mga minamahal, ay natuto lamang po sa kahabagan ng mahal na Panginoon na mag-drive. Tinuruan po ako na aking beloved sweetheart na mag-drive. As in, parang half day lamang po, afternoon po noon ako nag-practice po. Pag-uwi po namin, mga minamahal, ginabi na po kami. Pag-uwi po, ako na po sa kahabagan ng mahal ay nag-drive pauwi ng kotse, mga minamahal. Kaya grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Wala po akong alam sa mga bagay-bagay, sa mga parts ng mga kotse. Hindi ko po yan alam. Basta po ako sakay lang po ako ng sakay. Ang aking pong beloved sweetheart, siya lang po ang nagre-remind sa akin kung kailangan ng ipa-change oil, kung kailangan ng ipaayos yung ganito. Tapos, mga minamahal, napapansin ko, itong mga nagdaang araw, yung brake po ng akin pong sasakyan, mga minamahal, ay tumutunog po. Pag binibrake ko, tumutunog, mga minamahal, hinahayaan ko lang. Kasi nga, akala ko, baka kulang lang ng kung ano. Wala pa yung beloved sweetheart ko po noon. Nasa Manila nga po siya. Sabi ko, hihintayin ko na lang siya na dumating. Alam niyo po, mga minamahal, hanggang Thursday, 2 araw pa, pumunta pa po kami ng Dagupan, na gumaganon na po, mga minamahal. Yun po pala, pud-pud na po yung brake pad, mga minamahal. Ibig sabihin, parang bakal sa bakal na po, mga minamahal, ang tumatama. Kaya po pala, ibig sabihin, dapat kailangan ng palitan. At delikado po yun. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala ng ating pong mahal na Panginoon. Nung ako po ang nagdadrive, okay pa. Pero nung dumating po ang aking beloved sweetheart, kasi pag nandirito po siya po ang nagdadrive, pasahero po niya ako. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya na po ang nagdrive, mga minamahal, bigla na lamang po na huminto po yun, mga minamahal. So, ibig sabihin, ayaw na po niyang umandar. Maski ano po ang gawin namin, maalala ko po yun po yung Sunday na inihatid po niya ako kasi magsiseminar nga po ako sa Baguio po. Tingnan niyo po, mga minamahal, kung gaano kabuti ang ating Right, pinakamamahal amen. Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. What if mag-isa ko lamang po, mga minamahal, nung time, hindi ko po alam ang gagawin ko. Subalit napakabuti na mahal na po na inabutan po ako ng ganong pagkakataon na kung saan ang aking beloved sweetheart ang kasama ko. So ayaw na pong umandar, kailangan na pong kumuha ng mekaniko po, mga minamahal, at inayos, pati po siya, hindi na po naiuwi yung kotse ko po, mga minamahal. Talagang, asaan po ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Doon ko po naiisip, what if, lagi ko sinasabi, what if mag-isa ko lang? What if nandun ako sa kalagitnaan ng gabi, kalagitnaan ng napakalayo pa sa bahay namin? Isipin niyo po, mga minamahal, di ba? Subalit talagang laging napakabuti ng mahal na Panginoon, Right, na amen. laging Praise the sa Lord. tamang pagkakataon, sa tamang oras, dyan na tayo, pagpapalain mo talaga. Kaya, mga minamahal, purihin pa ang mahal na Panginoon, hindi lamang po sa mga bagay na yun. Ang dami pong mga himala sa amin, nandyan po, namuntik na yung masunog yung bahay namin, yung kubo po na yun, mga minamahal, lumiyab po yung sinasabi ko nga po sa inyo na 80cc na motor po namin, mga minamahal. Pag kinakalikot po niya yun, tinatanggal po niya, hinuhugasan po niya ng gasolina yung mga spare parts na maliliit. Tapos, mga minamahal, bigla po hindi ko alam kung saan galing yung apoy, na bigla na lamang pong lumiyab. Yung bahay po namin noon, mga minamahal, sabi ko nga po sa inyo, ay kubo, talagang pawid po. Subalit talaga napakabuti na mahal na Panginoon na kami po ay niligtas sa mga bagay Praise na the yan. Lord. Hallelujah, Purihin po hallelujah. ang mahal na Panginoon. Nandyan din po, mga minamahal yan, yung aking mga anak, minsan, sila po ay na-aksidente po dyan. Dyan po halos sa tapat lamang po ng ating chapel, mga minamahal. Yung kanilang tricycle na sinasakyan ay nakabundol ng baka at nag-umikot po yung tricycle po, mga minamahal. Yung mga bata ay hindi po nila sinasabi sa amin dahil
nung pag sinabi nila sa amin, alam niyo na po tayo bilang magulang, medyo magagalit po tayo, hindi po ba? Alam niyo po mga minamahal, hindi po nila sinabi, sa kanilang nila, kung na lang namin nalaman, nung yung anak ko, ipinatuto po sa banal na pulpito na nangyari sa kanila yun. Subalit ang kabutihan ng mahal na Panginoon, ni Galos, ni Pilay, wala Praise po the Lord. silang Hallelujah, natapos. hallelujah. Grabing pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, nagpupunti, papasalamat din po ako sa pag-iingat sa akin, sa aking pong beloved sweetheart, sa kanya pong pag-drive sa amin po mga minamahal ng mga anak, sa pagpasok po namin sa araw-araw. Purihin po ang mahal na Panginoon. Subalit ang higit na pinagpapasalamat namin sa mahal na Panginoon ay ang patuloy na kami po ay nagagamit sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan, sa kanyang kahabagan lang po talaga, bagamat ang aking pong beloved sweetheart ay nasa Manila pa po siya mga minamahal, at Friday po, may pasok pa po siya noon. Kaya mga minamahal, sa kahabagan, pinipilit po niya talaga na makauwi dito, kaya minsan late po din kaming nakaka-attend mga minamahal, dahil nga po kararating lang po niya galing sa Manila noong mga time na yon. Nagpapahinga lang po siya ng konti, pero mga minamahal talaga, napakabuti ng mahal na Panginoon na hanggang sa ngayon, kami po ay patuloy na kanya po kinahabagan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Kulang Lord. na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved na Sister Jennifer Ferrer. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po minamahal. Talagang ang siya na minamahal. Talagang matapat minamahal. Hindi ka gagawin buntot, bagkus ulo minamahal. Tignan nyo mga pagpapala minamahal. Talagang siksik, liglig minamahal. Napakinggan nyo minamahal kung paano mga sikreto. Hallelujah. Lalo na sa katapatan, sa pagbibigay minamahal. Hallelujah. Yan, grabing mga pagpapala at grabing mga himala na ginawa ng dakilang Diyos sa kanilang buhay minamahal. Ganyang kabuti ang ating Diyos na panaglilingkuran sapagkat ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay na sa ating paglilingkod, hallelujah, talagang walang kalugihan, minamahal. Nandiyan ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos, minamahal. Talagang everything is to gain. Walang lugi, minamahal. Grabing pagpapala lagi ang pinagkakalob sa atin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. By the way, minamahal, hallelujah. Meron po tayong mga 3 bisita, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ating welcome po ang ating mahal na kapatid. Welcome na welcome po kayo sa gawain pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved sister Herin P. Lee from Malasiki, Pangasinan. Ating beloved brother Hajen P. Lee from Malasiki, Pangasinan. At itong ating ding si beloved sister Angel Ascrate from Malasiki, Pangasinan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pagpunta niyo po rito ay hindi disgrasya, bagkus ito'y grasya na nagmumula sa Diyos. Dahil talagang kayo pinagpala ng dakilang Diyos, talagang kayo tinawag na po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makita nyo ang mga anak ng Diyos kung paano pinagpala minamahal. At kayo magpapatuloy din at upang inyong maranasan din ang mga pagpapalang ito na naranasan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buwan ng patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating Amen, praise the Lord, hallelujah. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang umaga din po sa magandang umaga kanilang mga anak, mga manugang apo, mga minamahal. Sa ating mga beloved pastoral workers po, magandang umaga. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita po. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po sa lahat ng ating mga webcast viewers po. Magandang tanghali na po, mga minamahal. Nais ko po magpatuto kung paano po kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Hindi pa ako lumaki dito, mga minamahal. Lumaki po ako sa Sambari, sa Masinloc, mga minamahal. Doon po ako nakakuha ng karamdaman ko, mga minamahal.
1976 kasi nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa Pangasinan, 1993 po, mga minamahal. Nagkaroon po ako, nakaramdaman ako po sa bundok ito, mga minamahal. Yung lumalaki po yung puso ko, mga minamahal, dahil sa mga bibigat na trabaho, mga minamahal. Yung bundok ng Sambales, binabagtas po namin yan hanggang tuktok. Lahat po ng klase ng mga bagay doon, ng mga bato, sinasampulan po namin para may kurulit po namin lahat ng klase ng mga bato. Alam niyo po, napakahirap po mga minamahal sa bundok, mga minamahal. Ang klima po dyan, katulad po ng bagyo yan, mga minamahal. Hindi ka pwedeng hindi maligo, mga minamahal, sapagkat sumusong ka na parang mga hayop, mga minamahal. Makati, mga minamahal. Yung po mga minamahal, nagkaroon din po ako ng asma, mga minamahal. Nagkaroon po ng komplikasyon ito, mga minamahal. 2 pa ako po, mga minamahal, hindi po mapagaling ng mga doktor ito, mga minamahal. Kahit ano, sino pa man. 2 klase ang uod po ang kumakain sa kaliwat kanan po na aking paa, mga minamahal. Yung sinusumpong ito, mga minamahal, inaabot po ng buwan, mga minamahal. Ang pinaglalakad ko po ang aking tuhod, mga minamahal. Pananakit ng ulo, mga minamahal. Pagkaramdam ko sa sarili ko, dahil lamig po, napasma para akong sinusunog sa pakiramdam ko, mga minamahal. Kung albularyo po ang pag-uusapan, yung isang minibus, baka mayroon po, mga minamahal. Lahat ng po mga albularyo sa Sambales, dito po sa Pangasinan. Bagamat doon po ako nagtatrabaho, mga minamahal. Pupunta po ako dito sapagkat iniwala ko yung mga albularyo ginagamit ng Diyos upang magpagaling ng mga karamdaman na hindi na po mapagaling, mga minamahal. Sapagkat sa mga doktor po, mga minamahal, hindi ako mapagaling, mga minamahal. Minsan naghihirap po ako, mga minamahal. Lumalaki po yung puso ko, nahirapan ko magdamag po yan, mga minamahal. Wala akong binanggit, mga minamahal, na sarili yun pa po ako nito. Wala akong binanggit, mahal pa yung Jesus, mahabag ka sa akin, kako mga minamahal. Dumidilim ang paningin ko, parang sasabog yung ulo ko, mga minamahal, yung dibdib ko, mga minamahal. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng panaginip na isang mukha na napakaamot at tumitig po sa akin, nagliwanag po ito ng liwanag ng katulad ng sikat ng araw at ang liwanag na yun ay bumalot sa buong katawan, mga minamahal. At doon sa panaginip ko, mga minamahal, ako po'y gumaling, mga minamahal. Taon 1978 po ito, mga minamahal. Nasa reliyon po ako, mga minamahal. Gusto ko maulit, mga minamahal, na mapanaginipan ko yun. Mo't hindi na po nangyari, mga minamahal. Hanggang sa umuwi po ako dito 1993, mga minamahal. At sinumpong po yun. Lumala yung karamdaman ko, mga minamahal, hanggang sa pinag-uusapan na po ako na ako'y mamamatay na, mga minamahal. Kaya kung hindi pa ako nakakilala, mga minamahal, sa gawain ito, malamang 1995, wala na po ako, mga minamahal. Nakatayo na lang po ako, mga minamahal. Hindi po ako pwedeng maglakad, hindi po ako pwedeng magbihis, hindi ako pwedeng pumunta ng sir, hindi po ako pwedeng makahiga, hindi po ako makahinga. Panahon ng November, December, mga malamig na panahon, January, February, mga minamahal. Kahit napakalamig ng panahon, naliligo ako, mga minamahal, sa sarili kong pawis, hirap ako, mga minamahal, nakatayo na lang po ako, mga minamahal. Yung karamdaman kong yan na nabanggit ko ay nadagdagan pa, mga minamahal, ng pagbubuhat ko na mabibigat na palay, mga minamahal. Nagbawas po ako ng dugo, mga minamahal. Pumunta po ako dyan sa Nazareno, kaso hindi pa ako napagaling. Ubus na yung pinansyal na tanggap ko sa retrenchment ko, mga minamahal. Yun po yung aking karamdaman, mga minamahal. Well, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nung napanood ko po sa banal na gawain, mga minamahal, sa pamamagitan po ng TV program, nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal, na meron pa ng Diyos talagang nagpapagaling ng karamdaman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapatuto doon, mga minamahal. Nagkaroon ako ng pananampalataya, mga minamahal. At sumulat po sa akin, taga Bagyo, hindi ko kilala. Yung sabi niya, kapatid, mayroong gawain dyan sa Bonifacio, dumalo ka, mga minamahal. At yung po, binigyan ako ng kalakasan na habag ang mahal na Panginoon sa akin upang makatungo ako doon sa Bonifacio. At nakita ko po yung minamahal ating manggagawa na hindi ko alam na manggagawa yun. Nasabi nila at maraming kapatiran, hindi tayo kasi bukas linggo ang gawain. Kasama ko po yung mag-ina ko, mga minadumalo po kami. First time na pagdalo ko. Nadisgrasya po, mga minamahal, yung aking anak, 4 na taong gulang, mga minamahal. Unang dalo namin, mga minamahal, sa kainitan ng pagpupuri, mga minamahal, itinawag sa banal na pulpito, mayroong bata na nabangga ng jeep, mga minamahal. Alam ko yung anak ko, yung binigyan ko 5 pisos, nawala sa aking paningin. Sandali lang yun po yung tinawag, mga minamahal. Tumulong ang aking luha, mga minamahal, sa nakakita ko ng batang nabangga ng jeep sa masilok na matay, mga minamahal. Sinundan ko po sa bulingit, mga minamahal.
At pumunta po yung minamahal na manggagawa. Mga minamahal, kinapunan po, mga minapunta po sila doon, inilians nila, mga minamahal sa kanilang pagbabato, nagkaroon ko ng pananampalataya, inilabas ko kagad yung aking mahal na anak, mga minamahal. At alam niyo po, unang himala na malapit, pinagaling kagad ng ating pinakamamahal yung aking Praise the Lord, hallelujah. minamahal. Ang daming muusig sa akin, mga minamahal, ngut hindi ko nalintana ang mga minamahal. Nagpatuloy ako, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At doon po, mga minamahal, naganap yung napanaginipan ko 1978, naganap po, mga minamahal, 1995, mga minamahal, sa gawain ito. Nung tumanggap ako, nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon. Napanaginipan ko ulit, mga minamahal. Napatakal na panahon, 1995, naulit, mga minamahal. May mukhang nakatitig sa akin na napakaamo, mga minamahal. At nagliwanag at bumalot po sa akin. Lahat ng nabanggit kong karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, himala ng mahal na Panginoon. Ang mga tao, espesyal na nilalang ng mahal na Panginoon. Yung mga hayop, mga minamahal. Alam niyo po, yung baboy kong dalawa, mga minamahal, wala pong karanasan, mga minamahal, sa pag-aalaga ng baboy. Nagkaroon po ng karamdaman. Lahat ng mga baboy po doon, mga minamahal, talaga po nangamatay, mga minamahal. Ang lalaki, iniila na 500 lang na dalawang baboy kung lilitsyonin, mga minamahal. Dahil nakakilala na ako, mga minamahal, sa pangangaral ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. Nagkaroon ako ng pananampalataya, mga minamahal. Nakaiga na lang po, kulay violet yung mga baboy ko. Sa pangalan ni Jesus, gumaling kayo. Katas magpuri, sa pangalan ni Jesus, gumaling kayo. Isang madaling araw, pupuntahan ko para Ilian. So nakita ko, sumalubong sa akin dalawang baboy, nagwawala, umihingi ng pagkain, mga minamahal. Praise the Baboy po Lord, yan, hallelujah. mga minamahal. Isa pang himala, mga minamahal, yung aking manok na tandang na malaki, mga minamahal, nasudyong po ito, mga minamahal, ng umaga. Patay po ito, dinala sa akin, mga minamahal. Ngunit inudyukan ako na malapay nung nabubuhayin niya, mga minamahal. Patay po nilagay ko sa tiklis yun umaga, nilalanggam na po ng hapon, pinagpag ko, mga minamahal. Wala na pong buhay yung manok, mga minamahal. Dahil mag-aalay po ako ng pag-aayuno, mga minamahal. Sabi ko, huwag niyong itabon niyan, bubuhayin ng malapay noon yan. Kinabukasan, Wednesday, mag-aalay ako ng pag-aayuno dahil uli summer natin, mga minamahal. Tinignan ko yung manok, mga minamahal, nilalanggam, pinagpag ko. Yung mga langgam, mga minamahal, walang hininga yung manok. Huwag yung itatabon ka ako, mga minamahal. Noong nag-alay ako ng papuri, habang nagpupuri ako, nakikita ko yung manok ko, mga minamahal, binuhay ng malapay noon. Praise the Lord, Sa hallelujah. bahay, mga minamahal, yung manok ko, nakita ko doon sa nasa kulungan na po, mga minamahal, pinagaling ng malapay noon. Praise the Lord, hallelujah. Kanya, gaano, mga minamahal, ka-espesyal ang mga tao kung lalapit lamang ang tao sa mahal na Panginoon. Imposible kung yung hayop pinapagaling ng mahal na Panginoon, patay na hayop binubuhay ng mahal na Panginoon. Nung nakaraan yung aso ko, hindi na kumakain, pinagaling ulit ng mahal na Panginoon. Ay ito lang yung aking pusa, mga minamahal. May karamdaman din na po, pinagaling na naman ng mahal na Panginoon. Isa mga minamahal na himala pa na ginawa ng mahal na Panginoon. Yung aking pamangkin, mga minamahal, anak po ng aking mahal na kapatid. Yung aking mahal na kapatid, yan 5 taon, caregiver, Saudi. Mga minamahal sa ospital, malaking ospital ng gobyerno po, nalagaan niya mga bata, mga minamahal. Nung siya nabalik bayan, nagkaroon, mga minamahal, nung pumunta po doon sa bahay, mga minamahal, maroon po siyang anak na nakumbulsyon na namatay, mga minamahal. Ginawa niya ng lahat, mga minamahal, bulabog kami, mga minamahal. Malalim ang gabi. Sabi niya, nagsisigaw, si Errol, patay na. Si Errol, patay na. Gising ka, patay na raw si Errol. Pinunta na yung patay yung bata. Mga minamahal, nagbawas na, umihin na, mga minamahal. Nagsumamo kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, mahabag ka, buhayin mo ang batang ito sa pangunang panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Pagkadaka noon, mga minabiglang umiyak na malakas yung bata, pinagaling, binuhay. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon kako, mga minamahal. Habang nagpupuri kayo ng how great thou art, mga minamahal. Alam niyo po yung tinik na napakalaki, hindi ko matanggal sa lalamunan ko habang nagpupuri kami. Meron ako naramdaman na matigas na ba yung tinik na hindi matanggal, mga minamahal. Nakita ko na lang po, naalis ko sa dila ko. 2 himala ang ginawa ng mahal na Panginoon. Isa po mga minamahal. Alam niyo po yung aking isa nga po, mga minamahal, na anak po
Ana, mga minamahal, inilabas po ito, mayroon po siyang pneumonia, mga minamahal. Dinala po dyan po sa BMU, mga tinanggihan po nila dinala dito sa Elguera, mga minamahal. Yung po mga minamahal, pinainom kasi ng kalamansi doon sa kabila, mga minamahal. Nung pinainom ng kalamansi ito, mga minamahal, malala po yung karamdaman niya, mga minamahal. Pneumonia po, mga minamahal. Ito po yung bata yung nagbawas ng dugo, mga minamahal. Hanggang sa dumating na po, mga minamahal, grabe na po yung karamdaman ng bata. Mga minamahal, talaga pong mamamatay na, mag-aapat na po. Buwan na gulang po, mga minamahal. Kaya kinausap ko yung aking mahal na kapatid, kung mag-alay tayo ng pag-aayuno kung gusto mo pang mabuhay yung anak mo, mga minamahal. Nag-alay po kami ng pag-aayuno dito, mga minamahal. At pagkatapos ng ayuno namin linggo, dumiretso po ako doon, mga minamahal. Andun na po yung lahat ng mga mahal namin sa buhay, nagkukumpul-kumpul sila. Sapagkat sinabi ng doktor, mga minamahal, uupiran daw yung bata, mga minamahal. Uupiran mo, hindi na kumikilos, kulay talong na, mga minamahal. Hindi na gumagalaw yung bata. Kung uupiran mo, tuloy-tuloy ito, mga minamahal na. Mamamatay, mga minamahal, manalangin tayo ako, mga minamahal. Sa kabagan ng mahalapan sa punang panalangin ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Mga minamahal, inilians po namin yung bata, mga minamahal. Pagkatapos namin ilihan sa mga minamahal, huwag niyong isipin, naroon pa kasi yung mga mahal ko sa buhay yung sa kabila, hindi mananampalataya. Kaya sinabi ko, sumampalataya kayo, pinagaling na, nang mahalapan yung apo ninyo, yung apo namin, mga minamahal. Si Gerald, pinagaling na mahalapay noon. Alam niyo po, pagdating po ng alas 12, pagdating na alas 12 na madaling araw, mga minamahal, tumawag ang aking mahal na asawa. Si Gian, sabi niya, magpapaalam na, sabi niya, tumitirik na ang kanyang mata. Hindi ka ako, pinagaling na siya na mahalapay noon. Sandali lang, mga minamahal, inup niya, hindi kami nag-usap, sandali lang na naman. Siya po tumawag, mga minamahal, ang alam ko tawag ng kamatayan na yun, mga minamahal. Nagkamali ako, mga minamahal. Ang sabi niya, nung tumawag siya, mga minamahal, biglang lumakas yung bata, sabi niya, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, dududuhin, inubos niya po, mga minamahal. Puros dugo na pa yung ibinabawas ng batang yun, mga laman, parang mga bito ko ang binabawas niya, mga minamahal. Nagbawas na rin siya, sabi niya, wala na yung dugo. Sabi niya, mga minamahal, yung oras na yon, mga minamahal, kung dito na binigay ng mahalapay noon ang kagalingan ng aking Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ganyan po, maghimala ang mahalapay. Instant na pinagaling, kinabukasan, nagtaka yung doktor. Sabi niya, himala, sabi niya, saan ba yung banal na gawain nyo? Mga minamahal, dahil sa dakilang tanda, himala, mga minamahal. Naniniwala ang mga sanlibutan, mga minamahal. Mula noon hanggang ngayon, hindi na po nagkasakit yung mga bata na pinagaling ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Isa na lang po, mga minamahal. Marami po mga minamahal na himala. Alam niyo po, mga minamahal, insan, nagpupuri kami sa bahay, mga minamahal. May nagsisigawan, naghahabulan, mga minamahal. Araw-araw, ganun na lang, mga minamahal. Meron palang galing sa Maynila na di mo po dinala doon, mga minamahal. Hindi sila makalapit, mga minamahal. Pag may lumapit, may panghambalos po yan, talaga naghahabol po ng tao yan, mga minamahal, na demon pusis po, mga minamahal. Sabi ng aking mahal na asawa, puntahan mo, Ilians po. Paano kung may Ilians yan, hindi nga malapitan, lahat ng lumalapit, hinahambalos. Inudyo ka na ako kinamagaan na malapay noon. Ganun pala, mga minamahal. Nung pumunta pa ako dun sa kanila, mga minamahal, nung nakita ako, maraming sumusunod, nakita ako nung demon pusis, mga minamahal, ganun pala, mapupusin pala sila, mga minamahal. Hindi po siya nakakilos nung tumingin sa akin, mga minamahal. At nung inililihan ko, mga minamahal, bumaksak po yung bata, yung dalaga, mga minamahal, nawalan po ng malay, mga minamahal. Ang kako, higa nyo lang sa kama. Mamaya magkakaroon, mamumulat ako, magkakaroon ng malay yan, mga minamahal. Iniwanan ko po yung walang malay, mga minamahal. Kinabukasan po, mga natignan mo nga yung inilians ko. Ako,
Sa kabagan ng malapay, Pangunang Panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada. Alam niyo po, mga minamahal, makita ng aking anak, mga minamahal yun. Si Ila, sabi niya, hindi mo po naroon na nagtitinda, pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Mga Hallelujah. minamagpalang ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal. Kulang talaga, napakahaba na po, pasensya na po. Maraming magagandang balita na ginagawa ng mahal na Panginoon. Buhay ang ating dakilang Diyos Right, na amen. buhay. 1995, dapat wala na ako. Anong taon na po, mga minamahal. Maraming himala. Totoo ang Diyos. ay Right, buhay. amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya lahat po kayo, mga minamahal, na nais gumaling, nais magbago, narito na po, napapakinggan niyo ang panawagan ng mahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Saldi Di Guzman sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Grabe mga pagpapala minamahal. Hallelujah. Ngunit nakita natin ang susi sa mga pagpapalang yan minamahal. Basta patuloy maglingkod, patuloy dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, magtapat sa pagbibigay. Basta dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at lalakip ang mga tandang yan minamahal. Dahil yan ang sinabi ng banal na kasulatan na lalakip ang mga tandang yan sa mga nagsasampaltaya, magpapalay sa mga demonyo. Tignan nyo, bawat hipuin ng kamay, maging alagang hayop. Lalo na sa ating mga minamahal na bisita, patuloy tayong maglingkod. Magpabautismo na po kayo sa ating pinakamamahal na Panginoon at makikita nyo, masasaksyan nyo, mga grabing himala na gagawin din sa inyo ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po tumayo minamahal. Hallelujah. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 100, verse 5. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Amen. Man, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You surrounded me with a song of praise. You have brought me to this place where your love and grace move within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing all around the world. Let the praise begin.
sing all around and praise Him. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. All around and praise Him. All around the world, let the praise begin. Hey! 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 Once a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. There is a place we can sing His praise, changing His presence, touched by His grace. There is a sound I hear it all around, worshiping the people crying out. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, it's taken my chains. There's freedom in Jesus, power to sing. There is a name like no other name. Shout His name. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. A song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all of the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Hallelujah, hallelujah,
book of 1 John chapter 4 verse 7:19. We love him because he first loved us. Amen.
Lord. I'm Hallelujah. so glad to say you died for Hallelujah. died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know, His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me, His love for Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Mga minamahal. Hallelujah. Lahat magsabi yung praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga awit. Mga minamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Hallelujah. Dahil nandyan po siya. Lagi po minamahal. Hallelujah. Siya'y namatay. Mga minamahal. Para po sa bawat isa sa atin. Mga minamahal. Hallelujah. Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat. Mga minamahal. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba ay aking pinapabot lamang mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang mga minamahal. Hallelujah. Doble paggalang po mga minamahal. Hallelujah sa ating mga magulang, sa mga Panginoon mga minamahal. Hallelujah sa pag-alala mga minamahal sa mga turo at pangangaral mga minamahal. Hallelujah ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved Assistant Pastoral Lina si Almeida, mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah. Maging din po mga sa mga beloved preacher, worker, beloved friend, mga minamahal. Hallelujah. Maging din po sa ating mga visitors, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal. Hallelujah. Isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, lahat ng masaya, magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat po tayo maging masaya, mga minamahal, dahil ang araw na ito, mga minamahal, araw ng kapahingaan, mga minamahal, ng ating mga kaluluwa, mga minamahal, ang pagsamba, mga minamahal, at may taas ang kabanal-banal na pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa mga buhay na patuto, ating buksan muli, mga minamahal. Akin na po tinatawagan sa ating beloved sister Susan Nodado, mga minamahal. Hallelujah. At pagkatapos po ng ating beloved sister Susan Nodado, mga minamahal, hallelujah, maganda po ang mga awit, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas, nagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba po, para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako din nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal magulang sa ating Panginoon na ating inaalala mga turo aral ng ating minamahal ginagalang Mala Pastor Wildy Estrada Almeida, maging din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging po sa kanila family
Almeida family po, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Bagins po sa ating beloved preachers, workers, sa ating mga kapatiran, sa ating beloved bisita po, isang mapapalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Pinupuri, pinapasalamatan ko ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Way back 1997 ko, nakilala ko ang banal na gawain ito, mga minamahal, sa pamagitan po mga minamahal, sa pag-share po sa akin ng Word of God, po mga minamahal ng aking beloved bayaw, po sila po ang naunang nasid po dito sa gawain ito, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, sa kanya pag-share po ng Word of God po sa akin, nandiyan po dahil isang bilang kabataan po mga minamahal, meron po ako dati pong dinadalo ng ibang sekta po mga minamahal, iba-iba ang aking dinadaluhan po noon, parang walang isang dinadaluhan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, pinaulang ko po mga minamahal, ang kanyang share po sa akin mga minamahal sa pagdalo sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, bali ulisa for that time, mga minamahal sa dako ng West Central po na nakadalo po sa gawain dyan po mga minamahal. Way back 1997 mga minamahal. Ang panahon na yun mga minamahal, ako pa ay nag-aaral pa mga minamahal, bali senior high school pa ko noon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aking unang pagdalo po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal sa akin nasaksihan mga minamahal. Nung una ko pa lang po mga minamahal sa pagpasok po sa gawin ito mga minamahal, iba ng aking naramdaman sa aking physical mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, parang kakaibang gawain ito sa mga aking mga dinaluhan, ibang sect na mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, habang patuloy po ang gawain pang minamahal dahil ang amin naubutan po no ibali, joyful lamang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal sa aking pag-observe mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga naghihiyakan, mga kapatiran, mga minamahal, hindi ko muna yan ay naunawaan sa aking sarili mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, dinala po kami sa harapan mga baguhan, katulad mga baguhan, nandito po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal para patanggapin ang ating pinakamamahala, Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal sa kanila, salita ako din po ay sumunod kung ano pa sinabi po nila mga minamahal. Hanggang sa natapos na ang banal gawain mga minamahal, sa susunod na gawain ulit, ako na po ay dumalo po ulit sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuwing nga po mga minamahal, iba-iba po nga akin na rin mga patuto dito, mga pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang kahit na gamot ang ginamit po mga minamahal, sila pa ay nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung ano po yung tinuturo po nila po minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Bilang ako mga minamahal, imposible mga minamahal, sabi ko mga minamahal, yun lang po yung hindi po sila ay gumagaling mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa akin sarili po mga minamahal. Ito ay nangyari sa aking buhay mga minamahal. Tuwing nga po mga minamahal dahil ng aking kabataan po, batalang pa ako mga minamahal, meron na akong karamdaman na rayo mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, dysmenorrhea po sa akin, maging ang aking anemic mga minamahal. Alam yung mga minamahal sa akin patuloy na pagdalo sa gawain ito mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binigay po tayo ng maghulang po nandiyan po matuwid na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa kanila mga pangaral po mga minamahal. Hindi man po tayo karapat, dapat tayo pa ikinabagan ng mahal na Panginoon upang malingkod sa Kanya mga minamahal. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2012 po mga minamahal, ako napadako ng ibang bansa mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil ilang buwan lang po ako doon mga minamahal. Nandiyan po sinapo po ako ng aming amo mga minamahal dahil ang aming nalagan ay matanda po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kami pumunta po ng India po dahil po sa kadalanan po mga minamahal dahil isa po silang Buddhism mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, meron po sila, ito po yung kanila po sinasamba mga minamahal. Alin yung mga minamahal sa akin, sa po mga minamahal, kakaiba, para gahaba-habag ang kanilang ginagawa. Nandiyan po mga mali pa mga bata na tinuturuan na po paano maglungkod sa kanilang Diyos po mga minamahal. Alam yung mga minamahal, pasintabi po sa kumakain, nandiyan po iba-iba ang amoy, ang amin na amoy mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po mga tayo, 1 week po namin doon mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal. In short po mga minamahal, 1 week po namin doon mga bumalik po kami na ng hotel na bumalik na po sa Dako ng Malaysia mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Diyan po mga amin sa gabing noon mga minamahal. Diyan po mga kasama ng aming mga kasama po namin mga labons ng aming amo mga minamahal. Diyan po sila ay nakaranda ng panghihinang ng katawan pagsusuka po mga minamahal. Diyan po mga kanilang panghihilong mga minamahal. Diyan po mga minamahal
sila po ay tumawag ng doktor po, kumbaga mga minamahal, dahil sila po ay magpa-doktor, mga minamahal ko, bakit gano'n ang kanilang nararamdaman. Nandiyan po mga minamahal sa resort po, mga minamahal, nandiyan po sila ina-poison po, mga minamahal. Dahil po paano sila mapupoison, mga minamahal, dahil yung aming kinakay para pabalik-balik lang, iniinit lang, mga minamahal. Dahil po yung sa amin pinuntahan ay napakahirap na buhay po nila doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, nakawin na po kami ng Malaysia dahil kami po ay nauna, mga minamahal. Sa aming pag-uwi, mga minamahal, babawalan lang po namin ng sasakyan, mga minamahal. Nakarating na kami ng bahay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung aming inaalagaan, mga matanda po mga minamahal. Sa po ay nakaranda ng ganong sintomas, mga bagay yung ang aming kasama, na Pilipina aking kasama po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, ang iyong abang lingkod lang po, mga minamahal. Sa kahabagan naman lang, Panginoon, mga minamahal, sa pastor, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ibang lingkod, ay ni minsan, di wala akong naranasan po sa kanyang sintomas na naranasan po nila. Kaya salamat sa ating paghihinga ng ating mahal na Panginoon Jesus. Kaya napupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandito po yung mga minamahal, yung kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal, 2021 po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung mga sintomas po ng COVID po, mga minamahal, ay ito na aking naranasan. Nandiyan po ang hindi, wala akong pang-amoy, wala pang lasa, mga minamahal. Nag-start po yan, mga minamahal, praise God. Lunes na po, mga minamahal. Bali na galing po kami ng ibang anniversary po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil po napakadami po namin doon, mga minamahal, praise God, hallelujah, sa aming pag-uwi, mga minamahal. Ilang po kami, choir po, mga minamahal, nakaranas noon, mga minamahal. Maging aking beloved ate, mga minamahal, siya po ay umabot pa ng isang buwan po yung kanya naramdaman yan, mga minamahal. Nandiyan ang pangihin ng kanyang katawan. Nandiyan po mga minamahal, patuloy na habag. Baging ako, mga minamahal, nandiyan po na pangihin ng aking physical, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi na ako nakadalang Wednesday po na sa pangihin ng aking physical, mga minamahal. Nandiyan po na aking ginawa po, mga minamahal, na kami ay nagpuri na nalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng habag sa kanya, mga minamahal, dahil kung ano yung turo ng mga ating malapas na magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan mga manampalataya sa mahal na Panginoon Jesus 100% na ikaw ay pagagaling, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tuwing nga po mga minamahal, Friday, ako'y nakadalo na po, mga minamahal, dahil ako'y lagi po nagsusumama sa mahal na Panginoon, bilang ko ng lakas, mga minamahal. Ako'y nakadalo po, mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal sa araw ng Sunday, tutuloy ng ako'y pinagaling ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil tinuruan po tayo po paano mananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating binigyan po tayong magulang, mga minamahal sa Panginoon, mga minamahal. Sila ay matuwin na naglilingkod sa ating pinakamamahal. Sino po tayo, mga minamahal, upang panalangin, mga minamahal, pagkahabagan na mahal po mapili, maglingkod sa gawain ito, mga minamahal. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat po din po sa ating pinakamamahal. Ang pagbibigay Isus na nagpapapala po, mga minamahal. Bakit ko po nasabi po yan, mga minamahal? Kung ano yung mga turot po dito, mga minamahal, po sinundan ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nag-start lang po ako ng 20%, mga minamahal. Diyan po mga minamahal sa amin pa, pagbibigay lagi po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yun po ang nakasulot sa banal na kasulatan, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, ilang pasag po yan, mga minamahal, ng 30% po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil sa mga akin mga narinig ng mga patutuo, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi po namin inaasahan ang expect po yung papapala. Binigay naman lang Panginoon po sa amin, aking beloved husband, dahil aking beloved husband po, mga minamahal, way back 2018 po siya po ay na-stroke po, mga minamahal. Ako po ay nawala sa oras, mga minamahal. Yan din po ay kinuha din ng mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Nandiyan po yung sunod-sunod pagsubok po sa amin, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi namin tinignan yung pagsubok na yan, kundi bagkus tinignan po namin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kunin nga po mga minamahal, praise God. Alam niyo po mga minamahal, dahil po sa pandemic na yun, walang trabaho ang aking beloved husband. Ako na lang po ang kikilos po sa aming dalawa, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, kung ano po, ginawa po namin, nandiyan po pagtulong po na aking kapatid, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah, tuloy nga po mga minamahal. Nandiyan po
Praise God, hallelujah. Nandiyan po, binigay po kami ng isang negosyo po, mga minamahal na family business po, mga minamahal ni. Alam niyo mga minamahal, leasing ko, wala po kami binigay dyan, mga minamahal. Diyan po, nandiyan po mga minamahal, ang mahal na Panginoon may ginamit ng mahal na Panginoon para kami ay nakasama sa negosyong yan, mga minamahal. Kaya sino po kami mga minamahal na bigyan ng ganyang halaga, mga minamahal. Kaya napupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan din po mga minamahal, ang papapala din po mga minamahal dahil sa una po ay submitter lang po kami mga minamahal. Andiyan po mga pinipili na po ako na paggabi ng sarili po namin ng kontador mga minamahal. Sabalit ako ay dahil wala po pang halaga na pagpapakabit mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil idiripin namin na in-expect po mga minamahal. Mayroon po ginamit ng mahal na Panginoon. Kami nagkapagpakabit po ng sarili namin kontador. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa mga pagpapalag niya, binubuli ko mga kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon. Maiyak ako mga minamahal. Sino kami mga minabigyan ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, walang kaluhiyan talaga po mga minamahal ang paglingkod dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil po, mga minamahal, ito na po ang katotohanan ng gawain ng ating mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy kami diyan binibigyan ng pagpapalang ating pinakamamahal sa pang-araw-araw po namin mag-ibilabad, aking bilabadahas pa sa kanyang patuloy na binibigyan ng lakas sa kanyang mga minamahal. Diyan po mga minamahal, praise God, dahil diyan po nga lagi na pagpupuri ay dapat mag-intak po nasa puso yung pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, praise God po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa po tayo kinahabagan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ilan na rin po kami tinawa na bilang mga awi sa ating pinakamamahal na pagpagaman, di kami po karapat dapat mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa kabutihan ng dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakili, pagsamba po, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. At magsabi yung praise the Lord. Grabe yung pagpapala, mga minamahal. Hallelujah na stroke po, minamahal ang kanilang binabatas. Mga minamahal, subalit hindi tinignan ang kahirapan, hindi tinignan ang pagsubok, bagkus mga minamahal, inuna, mga minamahal, ang gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Sila ay nagpatuloy, mga minamahal, dahil po mga minamahal, kapag nalagpasan mo ang pagsubok, mga minamahal, na may kasiyahan na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pangako ng mahal na Panginoon. Hallelujah na mas mahalaga, mga minamahal, ang paglilingkod, mas mahalaga ang pagdalo, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, unahin mo lamang ang kanyang katwiran, ang kanyang kariyan, na hanapin, mga minamahal, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag, mga minamahal. Wala ni ultimo 5, mga minamahal, na puunan, mga minamahal, subalit ginamit ang kanyang mahal na kapatid, mga minamahal. Halilut ngayon, mga minamahal, siya po ay kasyusyo, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, magpala ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang mga minamahal magaling na papuring awitin habang naganda po, mga minamahal. Halilut ang ating mga uhit, mga minamahal. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved brother, Jose Padua. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri sa habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Thank you, Lord God, sa habang buhay o kay sayang tunay. Yes, amen. Praise the Lord.
Purihin ang ating dakilang Diyos mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Our God, we will lift you up. We keep singing, we keep praising, we won't stop. Giving all we got, 'cause you're worthy of all glory. Oh, there is no other, you are forever. Lord, over all, there's nobody like you, no one beside you. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. Boundless love, giving all you got. Keep singing and don't stop. Giving all you got. Creation, keep singing. Oh, there is no other. You are forever. Lord, over all, there's nobody like you, no one beside you. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. We'll lift you up, up, up. We're giving you our love, love, love. For everything you've done, done, done. Oh, we'll give you all the praise. We'll lift you up, up, up. We're giving you our love, love, love. For everything you've done, done, done. Oh, we give you all the praise. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. To you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
life in a world of sin, sinking deep in lies. Trying hard to satisfy your desire for fellow guys, your desiring fellow girls, and doing things unseemly in God's sight. Many years have passed, you are still the same, don't have peace within. Deep inside you're insecure. Every time your guilt tortures, on the judgment day is wrath will surely fall upon your guilty soul. His power to control your life, just invite him in. He will wash away your sins by the power of his name. Open up your heart and pray, and surely he will send the comforter. Oh, why don't you come to God? He's the only one who can change your life. So repent of all your sins, calling on his name. Forsake your previous sins, you must be born again. So the light must now be bright. You must now be bright. Why don't you come to God? He's the only one who can change your life. So repent of all your sins, calling on his name. Forsake your previous sins, you must be born again. You saw the light must now be bright. You must now be bright. Calling on his name. Forsake your filthy sins, you must be born again. The sun of light must now be shine. You must now be shine. Why don't you come to God? For he's the only one who can change your life. So repent of all your sins, calling on his name. Forsake your filthy sins, you must be born again. The sun of light must now be shine. You must now be shine. Why don't you come to God? He's the only one who can change your life. So repent of all your sins, calling on his name. Forsake your filthy sins, you must be born again. The sun of light must now be shine. You must now be shine.
ating kawitan, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Sama-sama natin kami ng malalang presensya ng ating You dakilang take Diyos. what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. Belongs to you, Lord. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Napakabuti mga minamahal. Napakabuti mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Hindi man tayo karapat-dapat mga minamahal. Tayo'y kanyang sinasamahan sa kanyang tatlong Espiritu mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Hallelujah, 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 hallelujah. Victory belongs to Purihin ang Diyos na buhay. Victory belongs to Napakabuti na mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah, dapat lamang itaas natin ang kanyang kawalan na pangalan. Hallelujah. Glory to God. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. I'm gonna say a victory. For the battle belongs to you. I'm gonna see Putol-putol na pag-ibig mga minamahal. Victory. I'm gonna Hindi say a maputol-putol na pag-ibig mga minamahal na pinapadalama ng ating dakilang Diyos na buhay. belongs to you. Hallelujah, I'm hallelujah, gonna see a hallelujah. victory. I'm
battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Napagkabuti mo ang minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ito ang mga minamahal ang ating pasasalamat, mga minamahal. Dahil ang araw na ito, mga minamahal, araw ng papapasalamat sa krus ng Kalbaryo na mahal na Panginoon, mga minamahal. Wala tayong maipapay at wala tayong makigaganti, mga minamahal. Pagkus purihin ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, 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 glory to God. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal ang ating pabot sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Napagkapalit natin lahat, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah. Nasa lupa pa lamang tayo, mga minamahal. Ramdam na natin ang kaligayahan na ipinapadama ng Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi mababayaran, mga minamahal, na kahit milyong-milyong salapi, mga minamahal. Di baling sumobra tayo sa oras, mga minamahal. Basta't malugod lamang, masaya lamang ang ating dakilang Diyos na buhay na nanonood sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang Diyos ay mabuti, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Ang Diyos na ating nasumpungan ay totoo, mga minamahal. I'm gonna see a victory. For the battle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang ating kapahingaan, mga minamahal, sa langit na, mga minamahal. Ang ating kapahingaan sa langit na. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Buti naman ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabi ng praise the Lord.
Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Muli po minamahal. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah. Akin na po tinatawagan, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved brother Jose Padua, mga minamahal. Hallelujah. Pag magpasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At hallelujah, maganda po ang huli na magpapasalamat, mga minamahal, sa ating beloved sister Miriam Reyes. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba, pagdadakila asin sa nauka lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang, pagrespeto sa ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganoon din po sa hindi natin makalimutan na turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa mga elders, sa mga pastoral workers, sa mga viewers, sa YouTube, sa Facebook, sa mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpupuri ng pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nabigyan na po ako ng pagkakataon na pangipahayag ang mga kamangha-mangha, kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po minamahal, talagang nakilala ko ang ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa aking kalungkutan po, mga namahal. Hallelujah. Grabing problema, mga namahal. Sapagkat aking masawa, nung siya po'y nag-ibang bansa, mga minamahal, talagang bago po siya umalis, talagang nag-aawit po kami, mga minamahal. Grabing aawit po, mga minamahal. Kaya ako po'y nalungkot, mga minamahal. Hindi ko po alam aking gagawin, mga minamahal. Sapagkat kinabukasan, siya na po'y palis patungong ibang bansa, mga minamahal. Kaya ako po'y umuwi na mag-isa, mga minamahal, sa aming bahay, sa dako na Manila, mga minamahal. Nandiyan aking kalungkutan, mga minamahal. Umiiyak po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na may nagudyo sa akin na buksan ko aming TV, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, pagbukas ko po ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan mga sarsaring mga patutuon ng ating mga kapatiran. Nandiyan ang mga problema, kalungkutan, mga minamahal. Ito po nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang kanilang mga kalungkutan, ito pinawi ng ating pinakamamahal na Jesus. May mga karamdaman, silang pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po minamahal, aking hinanap ang gawain ito, aking nasumpungan sa dako ng Amoranto, mga minamahal. Tunay po, pagpasok ko lang po sa gate, mula umpisa, mga minamahal, andyan aking pagluha, minamahal. Grabing aking pakiyak po, minamahal. Hallelujah. Naluluha sa kagalakan po, minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na talagang hindi ako nag-atubili mo na pagdating sa overnight, minamahal, sa dako ng Unita Astro, minamahal, dyan. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, minamahal, ang aking mga problema, aking kalungkutan, ito po'y pinawi ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan aking kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po aking mga bisyo, pag-inom ng alak, pagsugal, halos bisyo ng kalakihan na sa akin po minamahal. Tunay po minamahal, yan din po instant, inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. At tunay po na ako po'y nagpatuloy sa nagpakainis sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa nag-decide po ako na umuwi dito sa probinsya ng Pangasinan, minamahal, upang isir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa sa aking buhay, minamahal. Tunay po aking salaman na hindi po basta-basta naniniwala sa ganitong gawain, minamahal, sapagkat sarado katoliko, minamahal, sapagkat mayroong nauna na aking mahal na kapatid na naglingkod, born again, sa ibang sikta, minamahal. Umabot ng ilang taon, minamahal, pero walang naniwala sa kanya, minamahal. Tunay po sa akin, minamahal, pag-share ko po sa aking mahal na ama. At hinanap po namin ang gawain ito, minamahal, sapagkat hindi ko pa alam itong San Carlos. Amin na sumpungan sa dako ng linglin, minamahal. Hallelujah. At tunay po aking malama, nung siya po sumama,
tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Paisos na mayroon palang karamdaman na lagi po siya nahihilo. Tunay po minamahal, siya po yung instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos. Amen. Praise the Lord. Na ang kanyang mga bisyo na nagsusuga sa sigarilyo, yan din po inalis ng ating pinakamamahal na Paisos at nagpagamit bilang adult square sa dako ng Lingayon. At tunay po aking mahal na Ama, siya po na dinugtukan ng ating pinakamamahal na Paisos ng kanyang buhay na may 20 years minamahal sapagkat nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Paisos. Ganun din po aking mahal na may pilyor minamahal. Talagang siya po yung napagbautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Paisos. Tunay po, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos at dinugtungan din ng ating pinakamamahal na Paisos na may 20 years sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may hika. Grabe po minamahal, talagang hirap na hirap po sa kanyang paghinga minamahal. Nung siya po sumama, after baptism minamahal, tunay po siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos. At nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po aking mahal na kapatid na may cancer po minamahal. At siya rin po pinakita ang himala sa kanya. Talagang siya pinagaling din ng ating pinakamamahal na Paisos. Hallelujah. Nasa piling na rin po ng ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po aking mahal na tiyahin na nasa pa rin ng karamdaman. Talagang hindi na siya po nakakakilala, hindi na siya kumakain, butot balat na po, mga minamahal. Nung pinuntahan po siya ng mga manggagawa, mga minamahal, tunay po nung siya pinilihan, tunay po pag alis ng mga manggagawa, talagang maraming mga talagang inilabas mga minamahal at tunay po na siya po pinalakas ng ating pinakamamahal na Paisos at pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos at tunay po na siya po dinugtungan ang kanyang buhay ng almost 20 years mo inamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po na aking mahal na asawa na may sakit sa puso, sa diabetes mga minamahal. Tunay po, nung siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Paisos, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Paisos. Tunay po na siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos na andyan na sa ngayon mga minamahal, hindi siya gumagamit ng gamot, pero andyan ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po, mayroon po kami nasiran na sakit sa balat. Ito'y psoriasis mga minamahal sa dako ng Maynila. Talagang marami na siyang doktor na napuntahan mga minamahal, pero walang kagalingan mga minamahal. Hanggang siya, na kanya yung pag-invite namin sa kanyang minamahal, tunay po, nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Paisos, tunay po na siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Paisos. Ngayon mga minamahal, siya pinakinis ng ating pinakamamahal na Paisos. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Paisos. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Paisos. Hallelujah. Ng aking mga mahal sa buhay na nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, marami po sila aking mahal na inasalaman, aking mahal na kapatid, pamangkin po, minamahal, may isang po sila minamahal. Talagang jeep na kanilang sinakyan, ito po yung nagsirko-sirko minamahal, sa iri minamahal, talagang tuping-tuping minamahal, pag makikita mo talagang isipin mo walang mabubuhay. Sa lugar na yun, mga minamahal, pag may na-aksidente doon, sa lugar na pala yun, mga minamahal, talagang walang nabubuhay, mga minamahal. Subalit, sa habag at tulong ng ating pinakamamahal na Paisos, talagang sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Paisos. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Paisos. Ganoon din po aking mahal na kapatid, nung siya po'y nakuryente, nahawakan niya yung live wire minamahal, talagang makikita mo minamahal, parang damit na nakasampay sa wire minamahal. Talagang wala ng buhay minamahal. Nung siya po'y nahulog minamahal, ilang minuto lang po minamahal, talagang siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal na Paisos. Kaya ngayon minamahal, may binata pa siya noon may minamahal, pero ngayon may mga anak na tatlong minamahal na binata dalaga na minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Paisos. Ganyan din po minamahal na talagang andyan namin kahirapan minamahal sapagkat ang aming hanabuhay talagang nagtitinda lang po ng isda minamahal, pisbindor po minamahal. Talagang grabe pong hirap po minamahal. Talagang wala po kaming sariling bahay at lupang minamahal. Nakatira lang po kami sa squatter area minamahal kung saan tagpi lang po yung tinitirahan namin, isang papaglupong, isang kama lang, napakaliit na kama. Talagang doon na kami kumakain. Lupa yung
patungan namin ng kama, mga minamahal. Talagang ilang yero lang po minamahal. Sa mga 3 lang siguro na yero yun, mga minamahal, yung sa bubong minamahal. Ganyan, hirap mga minamahal, kahirap namin. Walang talagang kwan. At tunay po na mga minamahal, talagang yung lagi namin napapakinggan yung pagbibigay mga minamahal, ito'y susi ng pagpapalang minamahal. Tunay po nung sinunod po namin yan, kami pinagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan na hindi nagtagal, pinakalubong kami ng bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, mga minamahal, na nung baguhan lang po kami mga minamahal, talagang mayroong nahipo na minamahal na hindi namin kakilala mga minamahal. Talagang hindi namin kaano minamahal. Binigyan kami ng 10,000 minamahal. Hindi namin kaano yan. Kakilala namin mga wala pang 1 linggo siguro mga minamahal. Pero siya po nagbigay sa amin ng 10,000 mga minamahal. Kaya totoo po mga minamahal, talaga ang pagbibigay, talagang susi ng pagpapalang mga minamahal. Kaya kami po nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, sa talagang andyan na napagamit din bilang adult scholar sa dako ng linggayin po minamahal. Talagang tunay po minamahal na hanggang sa kami po pinagpala natin pinakamamahal na Jesus, kami po nakarating sa ibang bansa minamahal, aking malasawa na nandyan, na ilang kung kami doon minamahal, nakapunta po kami sa banal na gawain, sa dako ng Hong Kong minamahal. Hallelujah, na ilang linggo rin po kami doon sa Lai Chico, panood ng gawain mga minamahal. Kaya nandyan na talagang grabe po ang kainitan ng ating mga kapatiran na naglilingkod doon mga minamahal. Talagang grabe po minamahal ang pagpapala na yan, na talagang makapunta ka sa ibang bansa minamahal, hallelujah, na talagang libre po minamahal, na wala kaming gastos mga minamahal. Andyan ang mga pagkain namin na libre mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon mga minamahal, talagang hindi na po kami nagtitinda ng isdan, hindi na kami naghanap buhay mga minamahal. Talagang andyan, patuloy na po-provide ng ating pinakamamahal na Jesus ang aming mga pangangailangan, mga verse po namin sa puya, patuloy na po-provide ng ating pinakamamahal na Jesus, na tunay po minamahal, na talagang grabe po minamahal, na andyan din po minamahal, minsan andyan ang mga pagsubok minamahal, subalit mayroon tayong Diyos na natatawagan, na tumutugon ng panalangin. Pag tayo nagsumamo, nagpuri, nag-ari ng ayuno, andyan, natutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo na pag nakaroon ka ng karamdaman, sakit sa tiyan, mga minamahal, pagka yung inaapoy sa lagnat, hindi na tayo kailangan pumunta ng doktor, mga minamahal. Tayo lang magsumamo, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, talagang andyan, tayo po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating Honorable Pastor, na siya po'y nag-alay mga minamahal ng kanyang sarili mga minamahal para tayo makalapit sa ating pinakamamahal na Jesus, na tayo'y tinuruan kung paano natin purihin, paglingkuran ng may katapatan, sambahin sa Espiritu katutuan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na nagpapagamit ginagamit bilang adult scholar, hindi karapat-dapat, pero ako minarapat ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ka rin. Nagilang Diyos, God bless you po sa ating beloved brother Jose Pado, mga minamahal, sa pagpasalamat na yan, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, nandiyan ang kanilang mga bishop, mga minamahal, hallelujah, sa balik ng sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa unang pananalangin natin ginagalang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan ng kanilang bishop, mga minamahal, yan po'y inalis ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, kinapong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister Miriam Reyes, mga minamahal, maraming sila na po ang uli na magpapasalamat, mga minamahal, kahit maganda na po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal na napabilang sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila, paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang,
sa Panginoon na ating inaalala at mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Willie Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat ako po ay nabigyan ng pagkakataon muli na aking ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na ako ay muli niyang kinabaga na makabalik sa paglilingkod sa kanyang banal na gawain sapagkat tunay nga po mga minamahal sa hindi pa po nakakaalam mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po ay nalamig sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako ay sa palalamig na yan mga minamahal, andyan po ang kasanlibot ang gawain. Ang iyong abang lingkod talagang punong-puno ng kalayawan sa katawan na makamundong gawain mga minamahal. Andyan po na talagang sa 10 oras ng gabi, andyan pa po kami sa lansangan mga minamahal, kasama ko ang aking mga kaibigan, mga minamahal na talagang nagkakasiyahan sa 10 oras ng gabi mga minamahal. Ganyan po ang aking gawain noon mga minamahal. Andyan din po ang pagsuot ng walang kabanalan mga minamahal. Andyan po ang walang kapayapaan sa puso isipan mga minamahal. Talagang tunay nga po na napakagulo ng aking buhay noon mga minamalong ako inawali sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ngunit kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus nang ako'y muling kihabagan na tawagin sa muli sa kanyang banal na gawain mga minamahal. Talagang yung mga hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang yan po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang inayos niya ang aking buhay, mga minamahal. Binigyan niya po ako ng kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal sa mga pagpapalang pinagkaloob niya sa akin, mga minamahal. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na sa kagalingan ng aking karamdaman ng mga minamahal sapagkat way back 2010 po mga minamahal, ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At yan po mga at ang sabi ng doktor sa akin mga minamahal nung ako po ay na-diagnose po mga minamahal, sabi niya 2 years na lamang daw po itatagal ng aking buhay mga minamahal. Bilang tao po mga minamahal, ay abaning ko talagang pinanghinaan po mga minamahal sapagkat nung panahon na yun mga minamahal, napakalilit pa ng aking mga beloved anak mga minamahal. At sa murang edad, hindi ko po maisip na sa murang edad nila mga minamahal na sila ay mawawalan ng ina mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, nang ako ay kanyang tawagin na maglingkod muli sa kanyang mga minamahal. Yung 2 years na tanin sa akin ng doktor, mga minamahal, ito ay dinagdagan pa ng maraming taon, mga minamahal, sapagkat 2012 dapat wala na po ako sapagkat 2 years ang tanin ng aking doktor sa akin, mga minamahal, pag hindi ko pa ito pinagamot, pinaopera, mga minamahal. Anong taon na po ngayon? 2024 na po mga minamahal. Napakaraming taon na po dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sino ba ako para kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon? Kaya hindi ko pa makakalimutan yan na pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng mga pagpala na pinagkakalap niya sa amin sa araw-araw. At gano'n din po, pinapasalamatan ko din po ang
Mahal na po Jesus, sapagkat isang araw po mga minamahal, yung aking beloved apo mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman niya. Andyan po ang nagsuka po siya na nagsuka maghapon po mga minamahal. At dapat dadali na yung i-confine na po yan sa hospital mga minamahal. Ngunit yung aking beloved anak, hinintay pa po kami makarating sa bahay mga minamahal. At pagdating namin sa bahay mga minamahal, talagang andyan po na nilihans po namin yung aking beloved apo mga minamahal na sobrang nangihina po mga minamahal sapagkat lang ng kinakain niya, nilalabas niya po yan mga minamahal. Tubig na po yung kanyang sinusukat, nade-dehydrate na po siya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, pagkalehans po sa kanyang mga minamahal, mga ilang minuto mga minamahal, andyan po na yung aking beloved apo na nanulupay-pay mga minamahal. Talagang ito po ay instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Ito po ay humingi ng pagkain at ito po ay naglaro ng mga minamahal na para bang walang nangyari mga minamahal. Ito ay talagang lubusan pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus na patuloy niya kaming kinakahabagan hanggang sa mga oras na ito. At gano'n din po na hindi man po karapat-dapat, ngunit andyan po na minarapat ng ating pinakamamahal na Diyos upang magamit sa kanyang panalo po upang na isa sa kanyang mga awit, mga minamahal. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po, mga minamahal sa ating beloved sister, Miriam Reyes, mga minamahal. Hallelujah sa mga buhay na patutungyan, mga minamahal. Hallelujah na dati-rati, mga minamahal. Hallelujah nandiyan, mga minamahal, napakagulo ng buhay, mga minamahal, walang kapayapaan, mga minamahal. Hallelujah nandiyan, mga minamahal, ng karamdaman, mga minamahal, na wala ng kagalingan, mga minamahal, sa balit na sila nagpatuloy sa paglilingkod niya. Ito, mga minamahal, hallelujah sa unat pananalangin na ating ginagalang mga Pastor Willie Estrada Almeida na nagturo sa atin, mga minamahal, kung paano manampalataya, mga minamahal, kung paano magtiwala, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung ikaw ay na kay Kristo, mga minamahal, dahil, hallelujah, ikaw ay naging bago, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay at pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa oras ng kabagabagan, mga minamahal, sa oras ng kagipitan, mga minamahal, pangako ng malapay noon, tumawag ka sa akin at ako ay sasagot sa iyo. Yan po ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pinagpalang ating mga kapatid, mga minamahal, mula sa pagpalang pisikal, material, financial, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal. Kaya dito na po natatapos, mga minamahal, ang mga buhay na patutuo, mga minamahal, kahit ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambahay sa ating pinakamamahal na pues po lamang, mga minamahal. Hallelujah para po sa ating mga live cast viewers, mga minamahal. Hallelujah, manatipuli po tayo, mga minamahal. Hallelujah sa panonood, mga minamahal. Hallelujah upang kayo pagpalain ng lubusan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang hallelujah, awitan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay habang nagpipipir po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah. Let's together again, praising the Lord. Let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this song. Let's together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, yes man, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo at magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, may magpapala. Magsama-sama tayo, yes, I'm going to magpuri sa Kanya. Let's together again, praising the Lord. Let's together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this soul. Let's together again. Oh, praise the Lord. And praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Hallelujah. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapalala.
pagpapala, magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya sa langit. Napakaganda talagang, yes man, napakasaya. Maglalakad sa gintong hagdan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon na ay masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Doon ay at masaya. Yes, Sir Person. Hallelujah po rin ang ating nagilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan muna natin mga mamahal ang ating dakilang Diyos.
made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight, giving me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. Oh yeah, I will praise him. Victory now. Hallelujah. He's working for my good. Matter the situation. He made a way when there was no way. He's always by my side. He said he'd never leave me. Every battle he would fight, giving me the victory. That's why I give him praise. I know he's working for my good. Oh yeah, I will praise him. Victory round. Hallelujah. He's working for my good. Tragedies are commonplace. All kinds of diseases slipping away. Economy's down, people can't get enough pay. As for me, all I can say is folks without homes are out in the street. They drag habits, some say
they just can't beat. Muggers and robbers, no place seems to be safe. But you've been my protection every step of the way. And I wanna say, yeah, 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 it could have been me. Indoors with no food and no clothes, or just alone without a friend, or just another number with a tragic end. If it is, then let none of these things be. But every day by your power, you keep on keeping me. Thank you, Lord, for all you've done for me. Yeah, yeah, it could have been me outdoors with no food and no clothes, or just alone without a friend, or just another number with a tragic end. But you, none of these things be. Every day by your power, you keep on keeping me. Thank you, Lord, for all you've done for me. Thank you, Lord, for all you've done for me. Say, thank you, Lord, for all you've done for me. Thank you, thank you, thank you, thank you. I wanna thank you for your love, thank you for your power, thank you for protection every hour. I wanna thank you for your love, thank you for your power, thank you for protection every hour. Thank you, thank you, thank you, oh, thank you, thank you, thank you, thank you. I wanna thank you for your love, thank you for your power, thank you for protection every hour. I wanna thank you for your love, thank you for your power, thank you for protection every hour.
I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. Ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness away? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you're walking the path of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you bring me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness away? And you answer, my child, I love you. As long as you're seeking my face, you're walking the path of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace reveals. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you. For all that came and to pay. Maraming beses pa ako ay nadarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyo. Maraming beses man ako ay nadarapa sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay. Thank you so much for this season. At tumawag. Maraming beses na ako ay nadarama sa pagtakbo papalayo sa'yo. Hindi mabilang na sakit sa iyong kalooban, pagsuway sa mga utos mo. Ngunit handa kang magpatawad at lagi mong hinihintay na ako ay bumalik at tumawag sa iyong kailan. I ask you how many times will you pick me up? Thank you so much, baby Jesus.
Thank you so much, Sir God. Maraming salamat po na Panginoon. forgiveness abound, and you answer my prayer. I love you as long as you're seeking the face. You walk in the path of my daily sufficient grace. Diyos sa crowd, huwag kayong manood, kami naman. Huwag kayong manood. Iyon natin yung mga kamay. Narito sa ating kaligtaan ang napakatamis na presensya natin ng Panginoon. Itaas ang kamay upang maramdaman ang presensya natin ng Panginoon. Yes, Lord! Hallelujah! My God, I love you. As long as you're seeking my face, you will be the first of my daily sufficient I ask you how many times will you pick me up when I give a love to you down. And each time I will pour joy of your glory, a fire of forgiveness above. And you answer my prayer. I love you as long as you're seeking my face. You walk in the burn of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace Wala kami may gaganti. Wala mapurihan ka. Wala natin sabayin ka. So instead, I'm trying to remain. I'm learning to simply obey you. By giving up my life to you. For all that you're given to me. I ask you how many times will you pick me up when I give a love to you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness above? And you answer my child, I love you as long as you're seeking my face. You walk in the bar of my daily sufficient grace. At times I may go Samantalahin po natin. discouraged. Habang naman natin ang presensya natin malampayon. Magsumikap ang lahat. Magsumikap ang lahat. Alalahanin natin ang sabi ng Biblia. A man without the Spirit of Christ, he is none of us. I know I don't deserve Ang Kristiyanong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. that burns in my heart. Kaya ang sabi ng Acts 1:8 naman, laging mga puspos ng Santong Espiritu ng ating mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. How many times Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, and I give a lot to you down. And each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness above? And you answer my child, I love you as long as you're seeking my face. You walk in the path of my daily sufficient grace. I've asked you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of you. How far
will forgiveness of us, and you answer my prayer. I love you. As long as you're singing my face, you walk in the bar of my daily sufficient grace. Maraming salamat. Palakpak po tayo lahat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Yung palakpak na may pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na may parating natin ang ating marubdub. At sa pusong pagpasalamat. Maraming salamat aming Diyos na buhay. Hallelujah, tunay ka. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you, choir. Praise the Lord. Though the world should all forsake me, I will never fear nor dread. For you see that you're with me. My dearest Jesus, I believe in what you said. Though the sky is gray about me, oh, I cannot see again. Yes, you promise you'll go with me. My dearest Jesus, I believe in what you say. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And that you'll be there when my eyes, my tears are blinded. You took my hand and strengthened me. Oh, how sweet it is to trust you. My dearest Jesus, I believe in what you said. I believe you really love me. I believe you really care. I believe you died to save me. And you promise you'll be there. Sige lang, okay lang, basta't ika'y ilang o ilang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Okay lang, sige lang, okay lang, sige lang, okay lang, basta't si Kristo ang paglingkuran. Si Kristo ay nananawagan, ako ito pinakinggan, buong buhay mo inilaan, upang siya ay paglingkuran. Ngunit ika'y pinagtawanan sa pag-akala nasisiraan ang iyong mga kaibigan, isa't isa'y naglayuan. Ilang, sige lang o ilang, kahit ika'y tawanan, sige lang o ilang, basta si Kristo ang paglingkuran. Lahat sila'y nanghihinayang kung bakit ka nagkaganyan. Bila nalalaman si Kristo ang iyong yaman. Sige lang, okay lang, sige lang, okay lang, basta si Kristo ang paglingkuran. Sige lang, okay lang, ika'y tawanan, sige lang, okay lang, kahit ika'y iwanan, sige lang, okay lang, basta si Kristo ang paglingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Pumalakpak po tayo sa ating napakamait. Kinakamamahalan tayo, everybody shout, praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord, oh, there is Jesus. Walang hanggang pasasalamat palagi nating ipinapaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Ang kanyang kaawaan, ang kanyang pagmamahal sa atin ay palaging nariyan. Amen? Amen? Yung palagian nating nararamdaman ang banal na presensya ng ating malapanginoon sa tuwing tayo nagkakatipon, napakalaking biyaya yan galing sa ating malapanginoon. Amen? Amen? Lahat ng kumbinsido, pumalakpak na malakas sa ating malapanginoon. Magpasalamat tayo sa ating malapanginoon minamahal. Dito lang po yan sa totoong gawain, sa totoong iglesia na nararamdaman. Amen? Napakaraming patay na iglesia ngayon. Hindi na nararamdaman ang presensya ng malapanginoon. Amen? Amen? Napakapalad natin. Tayo po'y magpatuloy. At dahil unang araw ngayon ng buwan ng Disyembre, maminamahal, talagang nararamdaman na natin talaga ang kapanganakan ng ating mahal na Panginoon. Dito pa lang po sa ating palibot, andyan na po yung mga kumukuti-kutitap ng mga dancing light, amen, na tinatawag, na para atin po talaga magunita na napakahalaga nitong buwang ito. Amen. Amen. At ilang buwan at 3 buwan na po tayo nagsiselebrate dahil the longest celebration po ay nandito sa Pilipinas. Tayo pinagpala tayo ng lubos ng ating mahal na Panginoon. Isang mapagpalang hapon at advance Merry Christmas. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa ating lahat. At we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wilde Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories of them. Amen. Our dearly beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeda. At ang atin din pong pinapaabot ang ating marubdub at sa pusong pagbati na may pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating pastoral workers, beloved elders of the church, at sa lahat ng ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen. Amen. Live po tayo sa webcast, sa YouTube at Facebook, at sa ating mga sumusubaybay diyan. Magandang hapon na po dito sa amin sa Pilipinas. Maring gabi, umaga, hating gabi sa inyo diyan. Halos sa inyong kinalalagyan, kaya ang aming tao sa puso na pagbati sa inyo na hindi nagmamaliw ay palagi naming pinapaabot. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Nandito na po tayo sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Alam na po natin ito, pero nire-remind pa rin po tayo. Dito po sa aklat ng Hebro, chapter 7, umpisan po natin sa verse 1. Ang sabi rito, maminamahal, sapagkat itong si Melchizedek, hari ng Salem, saserdote ng kataas-taasang Diyos, na siyang sumasalubong kay Abraham sa pagbabalik na galing sa paglipol sa mga hari, ay siyang pinagpala niya. Na siya'y namang binabahagihan ni Abraham ng 10 bahagi ng lahat ng kung sasaysayin. Una-una, siya'y hari ng katuwiran at sa kahari naman ng Salim o sa Salim. Medyo pakihanda po, beloved brother. Sino bang mga reader natin diyan? Hirap na po talagang magbasa, maminamahal. Asan na po ang ating mga reader? Yung pong mga nagbabasa. Nahinginain pa? Ang sabi rito sa 3, na walang ama, walang ina, walang tandaan ng laki, at walang pasimula ng maging katulad ng anak ng Diyos ay nanatiling saserdote magpakailanman. Yung ating mga reader, pakibasa po. At medyo nahirapan po ako. Dito na po tayo sa 4. Praise the Lord. Ng Hebrews chapter 7, verse 4. Nilay-nilayin, pakihanda po ang 6. Nilay-nilayin nga ninyo kung gaano ang kadakilaan ng taong ito na binigyan ni Abraham na patriarka ng 10 bahagi ng mga
pinakamagaling na samsam. Sige, pakibasa. Mula dito sa size. City size na po tayo ng Hebrew hanggang 7. Amen, praise the Lord. Talon sa 17, tuloy-tuloy na po ang basa hanggang 28. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 7 at ang talata po ay 4. 6 hanggang 7 na po. 6 hanggang 7. Amen. Talon sa 17, tuloy ang basa hanggang matapos. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, ang kabanata po ay 7 at ang talata po ay 6 hanggang 7, talon sa 17. Amen, praise the Lord. Ngunit yaon ang talaan ng lahi ay hindi ibinibilang sa kanila, ay kumuha ng 10 bahagi kay Abraham at pinagpala yaong may mga pangako. Datapat walang anumang pagtatalo, ang mababa ay pinagpala ng mataas. Dito po sa 17, sapagkat pinatutuhanan tungkol sa Kanya, ikaw ay saserdote magpakailanman, ayon sa pagkasaserdote ni Melkisedek, sapagkat napapawi ang unang utos dahil sa kanyang kahinaan at kawalan ng kapakinabangan, sapagkat ang utosan ay walang anumang pinasasakdal at may pagpapasok ng isang pag-asang lalong magaling na sa pamamagitan nito ay nagsisilapi tayo sa Diyos. At yamang niya ay hindi naging sa walang sumpa, sapagkat sila'y sa katotohanan ay ginawang mga saserdote ng walang sumpa. Datapwat siya'y may sumpa sa pamamagitan niyaong nagsasabi tungkol sa Kanya. Sumumpa ang Panginoon at hindi siya nagsisisi. Ikaw ay saserdote magpakailanman. Ay gayon din naman si Jesus ay naging tagapanagot sa lalong mabuting tipan. Sa 23, at katotohanan sila'y marami sa bilang na naging mga saserdote, sapagkat dahil sa kamatayan ay nagpigil sila ng pagpapatuloy. Datapwat siya sapagkat namamalagi magpakailanman ay may pagkasaserdote siyang di mapapalitan. Dahil dito naman siya'y nakapagliligtas na lubos sa mga nagsisilapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Palibasay laging nabubuhay siya upang mamagitan sa kanila, sapagkat nararapat sa atin ang gayong dakilang saserdoting banal, walang sala, walang dungis, nahihiwalay sa mga makasalanan at ginawang lalong mataas pa kaysa mga langit, na hindi nangangailangan araw-araw na maghandog ng hain na gaya ni Yaon, mga dakilang saserdote, unay patungkol sa kanyang sariling mga kasalanan at saka patungkol sa mga kasalanan ng bayan, sapagkat ito'y ginawa niyang minsan magpakailanman ng kanyang ihandog ang kanyang sarili. Sa 28, sapagkat inilagay ng kautusan na mga dakilang saserdote ang mga taong may kahinaan, ngunit ang salita ng sumpa na kasunod ng kautusan ay siyang maglalagay sa anak na sakdal magpakailanman. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita natin binasa. Lahat ay pumalakpak sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Makinig kayong mainam dahil we are now in the last days. Ito pong ating binasang talata ay dapat matagal lang itinuro sa atin. Pero ang sabi nga ng Biblia, hindi pa tayo handang tumanggap dahil mapurol ang ilan. Ang ilan ay mga bata pa, babe in Christ. Ang ilan maminamahal kahit anong pangaral, hindi naniniwala, walang pananampalataya. Ang ibig sabihin ng ating binasang talata, gaano daw kadakila si Melkisedek na ultimo, maminamahal ang sabi rito, si Amang Abraham, nagbibigay ng kanyang 10 bahagi at handog. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Ang tanong, bakit? Noon bang kapanahunan ni Amang Abraham, buhay na ba ang ating mahal na Panginoong Hesus? Alam niyo maminamahal, mayroon pong ibig sabihin dito. Mayroon po ditong ipinaliwanag ang Biblia na tinutukoy dito na yung mga saserdote, yung mga Libay, yun po ang may karapatan upang tumanggap ng mga 10 bahagi tandog. Ito maminamahal yung mga sa ating kapanahunan, mga manggagawa, magmula sa ating kagalang-galang na ebanghelista, Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Comun Almeda, kanilang mga beloved children, down maminamahal
sa kanilang mga anak, mga apo, mga manugang, lahat ng kanilang mga apo, sa kapuapuhan pa, down sa amin ng mga ordained preachers, dapat maminamahal ng mga nangangasiwa, dito sa mga outreaches. Ang tawag diyan, maminamahal, ay Levi, sacerdote. Nang sabi ng Biblia, ito'y ginawa ng Malapayon at ipinaliwanag sa mga talatang ito na sa huling panahon dapat malaman ng mga anak ng Diyos ng may karapatan po ang inatasan ng ating mahal na Panginoon magmula sa ating kagalang-galang na ebangelista, kagalang-galang na assistant pastor, down sa aking binabanggit na tumanggap nitong ika-10 bahagi tandog dahil ito'y banal sa paningin ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil hindi naman dito bababa ang mahal na Panginoon para siyang tatanggap ng ating ikaputandog. Amen po ba? Amen? Hindi naman siya maminamahal, babalik uli magkatawang tao para lahat ng ating mga ika-10 bahagi tandog sa lahat ng mga nag-aalinlangan, mag-isip na kayo ngayon. Dahil sa inyong mga pag-aalinlangan, sabi ng propeta ng Diyos, mag-alinlangan kayo sa inyong pag-aalinlangan. Dahil kami na pinagpala, hindi kami nag-aalinlangan. Sinunod namin itong batas na ito ng pagbibigay, kaya pinagpala kaming lubos. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito maminamahal. Ang sabi po ng Biblia, tinapos doon sa krus ng Kalbaryo ni Melchizedek, which is the Lord Jesus Christ, ang tinutukoy upang kanya itong ipasa, upang kanya itong, hallelujah, ipamana. Nang sabi rito, wala na daw pagtatalo. Hindi na dapat pagtalunan. Dahil obligasyon mo ng iyong ika-10 bahagi tandog, hindi iyo, dalhin mo dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po yung mga sumusunod. Narinig natin ang mga balita na mga patutuo nila. Balita po ng mga patutuo yan na dahil sa kanilang pagtatapat, ang sabi nga ng ating narinig kanina, nangako yung ating mahal na kapatid na sa lahat ng kanilang tatanggapin, ibibigay na, nagkataon, nagkasunod-sunod, isang bisis ibinigay, yung 3 buwan yata, kung hindi ako nagkamali, ipinangako niya. Kapag pinangako mo, sabi ng Ecclesiastes chapter 5, verse 1 up to 5, pag ikaw ay nag-make ng vow, tuparin mo yung vow mo. Kaya yung ating mahal na kapatid, tinupad niya, ibinigay na. Kahit nagkasunod-sunod yung 3 buwan. Sabi ng kanyang mother-in-law, wala man lang kahit hamburger dyan. Sumasahod naman tayo. Ang sabi niya, naipangako ko sa mahal na Panginoon. Imagine si Amang Abraham, galing sa pagsamsam ng kayamanan sa mga pinatay ng mga hari, yung kanya pong mga nilupig. Nung dumating, nagbigay ng kanyang ika-10 bahagi tandog kay Melchizedek. That time, wala pa naman ang mahal na Panginoon. Hindi pa naman ipinanganak ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Pero sinulat na, hallelujah, ng mga apostol na ang mga tao nung araw at ngayon, pari-pariho ang batas ng pagbibigay. Ibigay mo ang ika-10 bahagi tandog mo dahil hindi sa iyo yan. Pag-aari yan ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Malakay, chapter 3 verse 8, you are a robber. Ikaw ay magnanakaw. Tayo ay magnanakaw. Ako'y magnanakaw. Lahat ng hindi tumutupad, hindi nagbibigay ng ika-10 bahagi tandog, magnanakaw ang tawag sa atin. Masakit sabihing magnanakaw tayo, pero yan ang katotohanan. Ginamit ni Prophet Malakay upang ang lahat ng mga Kristiyano ay magising na lahat ng kanyang ginagawa, gaano man siya katalino, gaano man siya kakisig, magtrabaho siya, magnegosyo siya, maghanap buhay siya, lahat ng kanyang kikitain, kapag oras na nakitilin ang kanyang buhay, dahil babalik niya sa ating malapain, wala siyang madadala. Kaya kinakailangan lamang, ang sabi ng Biblia, tumupad ka, hallelujah, sa mga utos ng mahal na Panginoon. Sabi niya, if you love me, keep my commandments. Kung ako yung iniibig, tuparin mo ang aking mga pinag-utos. Anong pag-utos ito? Ang ika-10 bahagi mo tandog. Ang sabi ng propeta ng Diyos, 20% automatic sa lahat ng kinikita mo araw-araw, linggo-linggo, kinsinas katapusan. May mga padala sa'yo galing abroad dahil may mga loved ones ka na hinihipo. Mayroon kang mga allotment, mayroon kang mga natatanggap sa isis mo, halos sa Medicare mo, lahat ng iyong tinatanggap buwan-buwan.
ang iyong ikasampung bahagi tandog ay kinakailangan dalhin mo dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ang kanyang bahay. Ano pong pagkain ito? Para matustusan ang ating mga pangailangan. Dahil dito ka naman kumakain ng espiritual na pagkain at ito ang imbakan ng mga pagpapalang masagana na kapag gagawin mo tulad ng ating narinig na mga patotoo. Ang sabi nila anong araw, hindi kami pinagkatiwalaan kahit mangutang kami ng ice candy, ice, halo-halo, hindi kami pinapautang dahil wala talaga kami, walang-wala. Pero nung aming ginawa ang pagbibigay ng may katapatan, inangat at tinaas kami ng ating mahal na Panginoon. Pinagpala kaming lubos. Narinig natin ang mga napapahamak na mga hindi tumupad. Mayroon akong narinig, maminamahal, hallelujah, na wala palang kaalam-alam ang kanyang mahal na esposo. 2 years pala hindi na binibigay ang ikasampung bahagi tandog na buong akala ng kanyang mahal na asawang lalaki na siya'y nagtatapat, nagbibigay. Dumating ang paalala, dumating ang palo, maminamahal. Nagulat na lamang sila. Ibinalik sila sa dati nilang kinalalagyan. Lahat ay nawala. Lahat, maminamahal, ay talagang binawi ng mahal na Panginoon. Iniisip lang natin, maminamahal, na buong akala natin atin ang kapangyarihan. Sa atin ang kapangyarihan dahil hawak mo. Tulad ng sinabi ng Biblia kay Ananias at ni Sapphira. Nung hindi pa nila mabinta ang lupa, nangako sila, mahal na Panginoon, lahat ng aking pagbibinta, ibibigay ko sa paanan ng mga apostol. Abay, nung mabinta na ang lupa, kumuha ng isang party lang, tinago, at the rest ay ibinigay sa mga apostol. Ano pa't maminamahal ang Diyos ay hindi natin mapagsinungalingan. Nandiyan ang malapay na katunghay sa atin ngayon. Maminamahal ang sinabi ng ni Pablo, ni Pedro, Ananias, ano ba? At bakit nagpatukso ka sa asawa mo? Bakit sumang-ayon ka? Di ba nangako ka na lahat ay yung pagbintahan, dalhin mo dito sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng aking bahay? Sabi ng mga apostol, ano pa't maminamahal pagkasalita ng apostol na handusay ang mag-asawa, 1 oras lang ang pagitan, parehong nangamatay. Imagine yan, hindi pa ikaputandog ang pinag-usapan. Kanilang bow pa lang yun. Ay, how much more kung ikaputandog na ang iniimbot mo? How much more kung ikaputandog na hindi mo binibigay? Alam niyo, minamahal, ang sabi ko sa ating mahal na Panginoon, kung ang ating mahal na pastor, ang sabi ng mahal na pastor, mahal na Panginoon, yung aking haligi diyan sa langit, ibaba mo na para giginhawa na kami, makapagkrusada, pati mga kapatiran ko ay aking matutustusan, mapakain ng maayos at kami ay giginhawa. Hindi ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon dahil gusto ng ating mahal na Panginoon makitaan ng pagtatapat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doon sa example na sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, ang sabi ko ngayon, maminamahal sa aking sarili, mahal na Panginoon, hindi ko pa nasubukan yung aking narinig na mga patotoo, pero subukan ko kung ako'y pagpalain mo. Itong mga pagpapala na aming tinatamasa ngayon, maminamahal, hindi ko pa kaya yung baliktarin na 80%. Hindi ko pa kayang gawin yung ginagawa ni Sakeo. Hindi ko pa kayang gawin yung ginawa nung bata na may 5 tinapay o 5 tinapay at 2 isda. May nagbaliktad yun. Hindi ko pa nagawa yung sinabi ng Biblia tungkol doon sa babaeng balo. Pero kung igawad mo, ipatikim sa akin ng mga pagpapala, 80% ang naibibigay mo sa akin para sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% na lang matitira sa akin. Anong ibig sabihin diyan? Bago ko kukuhaan ng 80% yung matitira sa akin, kuhaan ko muna ng 10%. Automatic kasi yung 10% hindi atin. Marami kasing Kristiyano ngayon, maminamahal sa totoo lang, dahil pinagpala na, akala nila nasa kanila ng kapangyarihan, nasa kanilang mga kamay para sundin ang kanilang mga sarili doon sa handog. Mali po yun. Ito maminamahal ang dapat. Sa natatanggap mong 100%, ang 10% dyan hindi sa'yo. Ang tawag dyan, ikapo. Sa 90% natitira sa'yo, yun ang sinasabi ko, doon ko kukunin ang 80%. Ang 80% po
ng natitirang 90, maminamahal, na porsyento, 18% na lang po ang matitira. Yung 82%, yan po yung aking ipangako sa ating mahal na Panginoon. Total, 82% ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. 18% lang po ang sa akin. Kung ako lang ang pagpalain ng mahal na Panginoon, pangako ko sa mahal na Panginoon yan. Kaya nga, maminamahal, nakikita ko. Anuhin namin yan. Dalawa lang kami mag-ama. Anuhin ko yan. Mga kapatid ko, pinagpala na. Amen. Sa ating kapananalangin. Ngayon pa nga lang Hindi pa nga tayo nakatanggap ng ganung pagpapala. Sabi nga ng aking beloved sweetheart, Sister Marilis, aking malanak, ano ka ba, Dad? Parang ikaw may-ari, parang 1 millionaire ka. At the end of the service ng Friday, swerte kung matitira sa akin 50 pesos, 20 pesos. Lahat po yan, wala. Dahil lahat maminamahal. Inaalala ko, yung papunta ng Umingan, yung mga blessing ng mga kapatid natin na umaasa sa atin. Talagang nandyan, ibinibigay natin. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, promise ko sa iyo. Kaya pinagpapala yung ating mga kapatid na ito dahil tumutupad sa kanilang mga tungkulin. How much more kung gagawin ko ito. Ngayon pa lang maminamahal ang kaligayahan ng puso ko. Magtaas pa lang ako ng aking kamay, nararamdaman ko ang presensya ng mahal na Panginoon. Hindi mababayaran ang salapi. Kaya itong ating binasang talata, alalahanin po ninyo ang mahal na Panginoong Jesucristo ang nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Siya ang nagtapos nitong pagbibigay na binigyan ng halimbawa ni Melchizedek na ibinigay sa amin na karapatan ng mahal na Panginoong Jesucristo. Kami po ang mga Libay. Kami po ang mga saserdote na binabanggit ng Biblia. Magmula sa ating mahal na pastor, mga beloved babies nila at mga naatasan nila na mga nangangasiwa ng pananalaping ito. Kung hindi po maminamahal matatapat ang mga ngasiwa, katulad ninyo kung hindi tayo mga magiging matapat, napakailap ng pagpapala. Kaya sabi ng Biblia, subukan mo ako sa mga bagay na ito. Prove me now herewith, saith the Lord of hosts. If I will not open you the windows of heaven, I will pour you out a blessing that there be no room enough to receive it. Obertikan ka na masaganang pagpapala. Matanggap mo lahat. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Magpapahiram ka sa maraming bansa, hindi ka manghihiram. Amen. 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 Kaya kapag marinig mo na may Kristiyanong nanghihiram, markahan ninyo sa isip niya, sa puso niyan. Hindi matapat na Kristiyano yan. Walang nanghihiram ng mga Kristiyano. Dahil ang mga Kristiyanong matatapat, nagpapahiram pa. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, alam na po natin, sa bawat 1,000 ang standard, 200. Sa bawat 10,000 ang standard, 200,000. Sa bawat 100,000, 20 mil. Sa bawat 1,000,000, 200,000. Standard lang po yan. Pero kung nakinig kayo sa aking explanation at maunawaan ninyo, higit pa sa masaganang pagpapala, ang inyong matatanggap. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong magiging katulad ni Enoch, ni Elijah. Nung sinabi ko sa inyo maminamahal na nira-rapture, inano ng chariot of fire. Pero subukan kong maging matapat, mahal na Panginoon, ang sabi ko sa ating Diyos na buhay. Dahil kung ako maminamahal ay nag-iimbot, noon pa, limpak-limpak ng salapi ang naiipon ko. Pero ngayon, kahit pisong duling, mayroon ako yung piso-piso na mga excess, iniipon ko, pagdating ng December, binubuksan ko, para pa rin sa atin, para pa rin sa inyong lahat, para pa rin sa ating lahat. Dahil yan ang may puso ng mga matatapat. Kung hindi ka matapat, maminamahal, hindi rin tapat ang ating mahal na Panginoon. Sa maliit pa lang na bagay, maging matapat ka na, matapat ang Diyos para pasaganain ka. Narito po, ating beloved brother Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob ng ito ay basbasan nating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to Jesus.
Ay po tayo lubos ng ating balabayan na minamahal sa lahat, ang mga matatapat. Ibalik sa atin na billion, million, trillion, quadrillion times siksikliglig at umaapaw. Pangako po yan ng ating malapayan sa Lucas 6:38. Atin ang tinatawagan yung mga kabataan na ating Children's Choir. Dito sa harapan kayo mga ining at napakahalaga sama-sama tayong makinig ng ibaghilyo ng kaligtasan. Tumayo po muna lahat. Tayo po lahat ay tumayo upang magbibigay galang salita ng Diyos dahil ating pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapayan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa Diyos. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras na ito. Buhay nagmumula sa iyo sapagkat yung binibigay mo sa amin sa kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito malapayin. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming gilgat, may malabagis sa Waldes Estrada, Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagaw, mga Panginoon, humingi kami kapatawaran sa kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tignamin ako pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita. Sa mga mga minamal na bisita, mga Panginoon, pagpalain mo rin po sila, mga Panginoon. Ano mo kanilang pangalan, tugon mo sa mga kaparaan ng mga Panginoon. At lahat ay aming sama-samang sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, we come to cast out and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo at kunin natin yung ating po mga Biblia, ang ating pong mga kwaderno at pag-aralan natin ng salita ng Diyos. Gawin pa po lahat sa kapaintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bati sa magandang hapon sa lahat po ng ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Lahat ng hindi napapagod magpuri sa Diyos, pumalakpak ng malakas. Bagamat alas 3 na mga minamahal. Amen. Amen. At talagang totoo yan. Mayroon sa atin talagang hindi pa kumain mula pa kagabi. Kahapon mga minamahal. Pero sabi nga mga minamahal, more praising, more blessings. Para po natin ang ating wala Panginoon. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect sa beloved family ng ating pong beloved parents in the Lord. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldes Estrada, Almeida. May iba, pareho rin po sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. At binabati ko rin po ng magandang hapon ating mga beloved workers, ating po mga beloved elders, magandang hapon po, ating mga beloved kapatiran. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating mga Biblia, pakibasa ating first verse, ang ating opening text. Dito sa Kalatang Juan, ang kabanata ay 20, talata ay 24 hanggang 29. From the book of John, chapter 20, verses 24 up to 29. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata 20 at ang talata 20 hanggang ang talata 20 ang talata 24 hanggang 29 ito pong sinasabi. Ngunit si Tomas, isa sa 12 na tinawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya. At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus nang pipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Nang magkagayoy, sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tignan mo ang aking mga kamay.
At idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Sa 29, sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka. Mapalad yaong hindi nakakita at gayon may nagsisampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating po na pamagatan ang ating pong pag-aaralan, Jesus, the true source of faith. Si Jesus, mga minamahal, ang totoong prime mover, kumbaga sa kuha na sangkalan, amen, source of faith, kumbaga sa pinagmumulan ng ating pong mga pananampalataya. Alam po ninyo, mga minamahal, maraming naniniwala, mga tao, Kristiyano man o hindi, na hanggang ngayon, mahirap supilin yung kanilang paniniwala na to see is to believe. Amen. Amen. Kaya po mga minamahal, marami pong talagang sa totoo lang, madaling maniwala o manampalataya kapag nakikita natin ang mga himala ng mahal na Panginoon. Amen? Napakadaling uminit sa paglilingkod. Tinan niyo yung mga mainit na Kristiyano, mga minamahal, talagang karamihan diyan pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pero ito'y bantayan po natin ang mensahe ng Diyos sa araw na ito. Bantayan po natin mga minamahal sapagkat dumarating ang panahon na ang Kristiyano o mga tao, mga minamahal, they become focused on miracles, on blessings, but they forget the miracle worker. Sila po mga minamahal nakatuon sa pagpapala. Kaya ka naglingkod ang ilan mga minamahal dahil pagpalain ako ng Diyos. At kaya ako mainit ngayon dahil grabing pagpapala ko. Amen? At ayan po mga minamahal, talagang ramdam na ramdam mga minamahal na kapag kuminsan mga minamahal ay papatutuin mo ang isang mahal na kapatid, sasabihin, ay di ako pinagpala, wag muna. Bakit? Sapagkat sa atin, ang definition natin pag sinabing miracles, mga minamahal, ito yung bulag na nakakita, patay na nabuhay, may sakit na gumaling, lumpo na nakalakad, utang na nabayaran, bankrupt na business na recover, masamang tao, binago na mahal na Panginoon. Yun. Kapag wala yun sa atin, ay sasabihin natin, wala, hindi miracles yan. Kaya nakita niyo mga minamahal, kapag meron tayong ba nagawain, hindi tayo nakakita na lumpo na kalakad, malungkot tayo. Amen? Kasi ang itinitingnan natin, akala natin yun lang ang miracle. Amen? Bulag nakakita. Pero pag may bulag nakakita, grabe! Glory to God! Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa ilang mga Kristiyano, mga minamahal, ang pagpapala ay yung patungkol sa pera. Pag pinagpala ka, dumami ang pera mo, kumita ka, amen. At lahat ng bagay na pinagkakakitaan, meron ka trabaho, meron ka negosyo, meron ka mga properties. Sa kanila, yan ang pagpapala. Malalaki ang magagandang bahay, kotse, amen. Amen. Kaya nakita nyo kapag nagpatotoo, binago ang buhay, hindi ka masyadong masaya, palagpag ka lang. Pero kapag nakita mo, ay, 3 kotse niyang bago, praise the Lord. Ay, ang dumami ang bahay niya, dati may buhay niya, ay, praise the Lord. Akala natin kasi yun lang ang blessing. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, kapag hindi natin makita yung mga nabanggit kong ilan, mga minamahal, nang hihina ang pananampalataya ng mga Kristiyano. Sabi ko nga, ang ilan hindi na makapagpatotoo. Amen? Pero, kung wala ka man ng mga bagay na nabanggit ko, lahat po muna pumalakpak ng malakas. Pero meron ka namang araw-araw na buhay. Hindi ba yan pagpapala? Hindi ba yan himala? Amen? Sa totoo lang mga minamahal, kung wala ka man ng mga nabanggit ko, pero araw-araw malakas ka. Amen, wala kang karamdaman. Hindi ba yan pagpapala? Hindi ba yan himala ng Diyos? Amen?
Wala ka man ng mga bagay na nabanggit ko, bahay, lupa, o kung ano man mga sasakyan. Pero masasabing ang pamilya mo ay nagmamahalan, mapayapa at masaya ang iyong buhay. Hindi ba yan pagpapala? Hindi ba yan himala? Yung nalalanghap mong hangin libre. Sa ospital, may bayad yan bawat tangke kapag ikaw ay may karamdaman. Pero dahil sa kalakasan ng iyong buhay, mapagpapalma ng Panginoon, libre mo nalalanghap ang hangin. Hindi ba yan dapat ipagpasalamat sa mahal na Panginoon? Napakaraming dapat ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng lulutay-lutay kang pumalakpak kapag na-appreciate mo lahat ng meron ka. Sometimes, we see others' blessing. And dahil sa pagtitingin natin mga minamahal na mga pagpapala ng ibang mga nagpatutuo dito, wala ako niyan. Nakakalimutan natin na i-enjoy yung magpagpapalang meron tayo, mga minamahal. Bakit? Ang tinitignan natin yung pagpapala ng iba. Pero tandaan po natin mga minamahal, sinabihan ng mahal na Panginoon, ang ating si Tomas, mga minamahal. Sabi ng John 20:29, Tomas, thou believe because thou hast seen. Naniwala ka, nanampalataya ka, dahil nakita mo yung himala, nakita mo yung blessing, nakita mo yung mga pagpapala, mga miracles. But blessed are they that still believe, even they see not the miracles and the blessing. Mapapalad ang mga taong bagamat hindi nila makita yung mga pagpapala, miracles na sa tingin ng tao, yun ang mga miracles yan. But still, continuously believe in the Lord Jesus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Si Abraham, nabasa na natin, napag-aaral na natin. 75 years old na siya nung siya po'y kinausap ng mahal na Panginoon. Sa iyong lahi, magmumula ang di mabilang, kasing dami ng bituin sa langit, kasing dami ng buhangin sa karagatan. Amen? Sa buhanginan. Amen? Ganun daw kadami. Problema, 75 years old na si Abraham, ang kanyang asawa pa, baog pa. Amen? And take note bawat araw nung narinig yan ni Abraham, bawat araw umaasa siyang darating ang pangako ng Diyos. Pero ano nakikita niya mga minamahal araw-araw? Yung kanyang pagtanda. Take note, dumating si Isaac nung siya ay 100 years. 25 years, hindi siya napagod maniwala sa pangako ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bagamat ang nakikita niya, yung kanyang pagtanda, unti-unting panghina ng katawan, ang kanyang asawa, baog na, nagiging 90 anyos na, paano pa magkakaroon ng anak itong aking asawa? Amen? Baog pa, matanda na pa. Amen? Pero hindi bumitaw si Abraham sa pangako ng Diyos. Sa kanyang pananampalataya, sa salita ng ating mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang source ng kanilang pananampalataya ay hindi doon sa mga pagpapalang nakikita, kundi si Jesus, ang Diyos, ang kanilang pinananampalatayanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, brother, kami rin ganun din eh. Akala ko ba sinabi mo pag ako tapat, magpapalain ako. Amen? O talaga nagtatapat ka nga. Amen? Baka akala mo lang nagtatapat ka. Amen? Hindi natin mabula ang Diyos. Amen? Akala ko ba kapag ako maglilingkod, gagaling yung karamdaman ko? Bakit ngayon? Di pa gumagaling yung aking ubo? Ang dami nating tanong. Amen? What do you think Abraham and Sarah, ano bang sikreto nila? Bakit nila na-endure yung nakikita nilang trials pero hindi sila bumitaw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Totoo yun. Amen? Lahat na nakadama at nakaranas ng mga trials, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat tayo niyan. Amen? Ating basahin, Aklat ng Roma, Kabanata 4, talata 18 hanggang 21. Amen. From the book of Romans, chapter 4, verses 18 up to 21. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 4, ang talata po ay 18 hanggang 21. Ganito po sinasabi,
Siya na sumasampalataya na nasa pag-asa, laban sa pag-asa, upang maging ama ng maraming bansa ayon sa sabi, magiging gayon ang iyong binhi. At hindi humiina sa pananampalataya na ipinalagay man ang kanyang katawang tulad sa patay na, gayon siya may mga 100 taon na, at ang pagkabaog ng bahay bata ni Sarah. Amen. Kundi sa pagtingin niya sa pangako ng Diyos, That's right. ay hindi nag-alinlangan sa pamamagitan ng pananampalataya, kundi lumakas ng lumakas sa pamamagitan ng pananampalataya na niluwalhati ang Diyos. That's right. At lubos nanalig na ang Diyos na nangako at may kapangyarihang gumawa noon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narinig niyo yung 3 sikreto ni Abraham. Amen? Ang sabi diyan, mga minamahal, ang unang-una, ang sabi diyan, they endured the trials by ignoring the pains. Alam po niyo, mga minamahal, yung ikaw ay umaasa isang bagay na hindi dumarating, masakit kaya yun? Plus, yung mga naririnig pa ng mga kaibigan mo, sabi ni Sarah nga, ay, yung aking pangako na sinasabi ng aking asawa, sa totoo lang, baog na ako, tapos matanda na ako, katawa-tawa. Pinagtatawanan sila, mga minamahal. Amen? Si Abraham, good-good na, 100 years na. Amen? Pero ang sabi dyan, mga minamahal, they endured by ignoring the pains. Ganon din dapat daw tayo, mga minamahal. Kapag tayo may trials, i-ignore mo yung sakit na nararamdaman mo. Yung pahiya, yung, di ba, sa totoo lang, hindi madali yan. Amen? Maring sabihin ng ilan, brother, kaya mo naman sinasabi yan, hindi naman ikaw ang nakakaramdam eh. Hindi naman ikaw ang may karamdaman, brother eh. Hindi naman ikaw ang may problema ng pamilya eh. Kaya ganyan ang sinasabi mo eh. Hindi naman ikaw ang lubog sa utang. Kaya ganyan ang sinasabi mo. Hindi ikaw ang dumaranas ng dinaranas ko ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Basahin muna natin bago tayo magpatuloy. Unang Korinto, Kabanata 10, talatay 13. Amen. Dito po sa unang Korinto, kapitulo po ay 10, ang versikulo po ay 13, ganito po ang pagkasabi, hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yung matitiis ng tao na tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksohin ng higit sa inyong makakaya, kundi kalakip din ng tukso ay gagawin naman ng paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos na napakabait. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat na nakaintindi ng talatang yan, sumigaw ng praise the Lord. Tingnan niyo, mga minamahal. Pag sabi mo, ay, hindi naman ikaw nakakaranas eh, ng dinaranas ko ngayon. Kaya nasasabi mo yan. Amen? Unang-unang sinabi ng talata, there hath no temptation taken you, but such as is common to man. Ang sabi diyan, all the trials na mayroon tayo, pinagdaanan din yan ng mga naunang Kristiyano sa atin. Bumanggit ka ng trials na meron ka ngayon. At sabihin mo sa crowd, kung may magsabing, hindi ko pa yan nasubukan, saka mo sabihin, hindi mo kasi nararamdaman ang nararanasan ko eh. Pero ang sinasabi ng Biblia, lahat ng trials na meron tayo, pinagdaanan na yan ng mga Kristiyano, dinaanan na yan, hindi na yan bago. Amen? Kaya huwag mong ituon ang attention mo sa mga problema, mga pagsubok na meron ka, ang tignan mo kung paano ang ginawa nila para kanilang kamtin ang tulong na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano sila nakapagtagumpay? Amen. Noong panahon ng COVID-19, maraming namamatay. Amen? Nagka-COVID-19 din ang mga Kristiyano, pero binuhay ng mahal na Panginoon. Amen? Ang batang na COVID-19, naka-Jessica Suho pa yan. Ang ginagawa ng bata, anong ginagawa ng bata?
Bagamat may COVID-19 mga minamahal, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang masama, kapag ikaw ay nasa trials, ayaw mo magpuri, ayaw mong dumalo, ayaw mo magtapat, ayaw mo nang sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ay hindi yan ang sinasabi ng Diyos. Amen? Hindi mo hinahanap ang solusyon. Nakafocus ka lang sa problema. Naranasan na yan ng ibang tao ng ibang Kristiyano. Kung gusto mo makalaya dyan, hanapin mo kung paano ginawa nila para sila'y makalaya. Lahat ng dumanas na mga pagsubok sa buhay at buhay pa rin hanggang ngayon, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. See? Paano nila nalampasan yan? Amen? Ibig sabihin, totoo salita ng Diyos. Ang kailangan mo lang, hanapin mo ang susi para makamtan mo ang pangako ng Diyos. Sabi ng talatang pangalawa, sabi niya, God will not give you problems, trials, and temptations na higit sa iyong kakayanin. Amen. Amen. Hindi hihigit. Ibig sabihin, lahat ng merong trials ngayon, sabi naman na pa yun, ibigay mo itong matinding trial na to. Dahil ang anak kong pagbibigyan mo dyan, ayala ko yan. Dahil matindi rin ang anak ko na yan. Grabe! Amen. Yung mga mabibigat ang mga trials ang meron, tandaan nyo yan. They are the generals ng mahal na Panginoon. At inaasahan ng mahal na Panginoon na magtatagumpay ka. Huwag ka lang bibitiw sa Kanya. Sapagkat God will not give you trials na hihigit pa sa kakayanan mo. Kung sasabihin mo sa akin, brother, grabe, itong aking pagsubok na ngayon, di ko na kaya. Hindi ka nakikinig sa Diyos. Amen? Whose report will you believe? Report ba ng mga tao? Report ba ng doktor? O report ng Diyos? Sabi naman ng Panginoon, hunahin mo ang report ng mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Si Apostol, tandaan nyo, kapag you decided to serve the Lord, expect mo yan, darating yan. Amen? Amen? Natutunan mo yan. Sa Apostol Pablo mo ng mga minamahal, nung siya po yung mga nagpa-persecute ng mga Kristiyano, pinapatay ng mga Kristiyano, wala naman siyang problema eh. Amen? Dahil the world is with him. Kakampi, sanggandikit. Amen? Pero nung kinahabagan siya ng mahal na Panginoon, take note the word I use. Hindi ko sinabing nung nagdesisyon siyang maglingkod, kundi ang ginamit ko nung kinahabagan siya ng mahal na Panginoon, sapagkat ang paglilingkod ay hindi desisyon mo yan. Desisyon yan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Wala kang may pagmalaki sa Diyos. Nung siya kinahabagan ng mahal na Panginoon, sa kanyang paglalakad galing papunta Damasco, mga minamahal, nagpakita ang Panginoon, Pablo, bakit mo ko pinag-uusig? Saul, bakit mo pinag-uusig? Sino ka baga, mahal na Panginoon? Alam niyang Diyos na nagkangusap, pero hindi alam kung sino. Sabi ng mahal na Panginoon, ang tinig sa kanya, ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Amen? Mula noon, yung pinaglalaban ni Pablo, na sinasabi niyang ito ang tama, nagbagong bigla. Totoo pa lang sinasabi ng mga Kristiyano na aking inuusig. Si Jesus pala ang totoong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung matalino kang Kristiyano, hindi ka maniniwala kung anong pinagsasabi nila. Kung anong pangungusap ng Diyos, yun ang sundin mo. Amen. At yan ang nangyari mga minamahal. Tandaan nyo, nung siya'y naging Kristiyano, sabi ng history, siya'y pinatay, beheaded, pinugutan ng ulo. Nung siya naglingkod, pinugutan. Pero nung gumagawa ng masama, okay lang. That is the kind of world that we have. So asahan mo na mayroon talaga, mayroon ka mga persecutions, may trials, may problems na darating sa'yo. Pero ang sabi ng talata, mga minamahal, huwag kang bibitaw. Parati kang maglingkod. Sapagkat hindi ka bibigyan ng Diyos ng problema na hindi mo kakayanin. Lahat ng naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Hindi ka dapat lulutay-lutay kapag ikaw ay nagpupulit, may problema ka. Bakit? Problema lang yan. Kakayanin ko yan. Sabi ng Diyos ko,
ang problemang yan, higit pa yung aking kakayahan. Siya yung aking kalakasan. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! And sabi nga ni mga minamahal, the third point, mga minamahal, ang sabi diyan, God Himself has the key to way out. Bakit ang sabi ng mga minamahal? Sabi niyan, but with the temptations also, make a way to escape that He may be able to bear it. Siya rin ang gagawa ng paraan para yung problema mo ma-solve. Tingnan nyo gaano kabait ang Diyos. Amen? Na, dumating ka sa bagay na talagang hindi ko kaya to. Amen? Pero sabi ng talata, hindi ka unang-una, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, endure mo lang yung pain. Huwag kang bibitaw lang. Sige lang. Sige lang. Pagtawanan ka ng mga tao, okay lang. Mapahiya ka, okay lang. Praise the Lord. Bakit napapaya naman ako dati? Di ba? Ay, naku, mamaliitin ka ng mga tao. Bakit ano pa may pagmamalay ko? Dati naman, wala naman ako. Di ba? Sometimes, ayaw nating bitawan. Kapag pinagpala na tayo, nakakalimutan natin yung buhay natin dati. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag tayo pinagpala ng Diyos, i-increase mo yung pagpupuri mo. I-increase mo yung paglilingkod mo, yung pananampalataya mo. Huwag yung status ng high-minded ka na, lumataas ang pride mo. Hindi pwedeng ganon. Nananatili ka, dapat grounded. Ang isang Kristiyanong pinagpala na mahal na Panginoon. Nakikita niyo mga minamahal, may mga pinagpala. Ang dami mga masasabi natin, sometimes sila mga siraulo na mga yan. Pero tingnan nyo, sila pa rin. Praise the Lord. Amen? Sabi nung mga preacher minsan, huwag niyong akong galitin. Huwag niyo akong sagarin. Dahil kapag nagkulang ang mga yan, mga pananampalataya, mga yan, babalik sa pagka-MPA ang mga yan, papatayin kayo. Balik sa masamang tao mga yan, pag nanakawan kayo, huhuldapin kayo. Gusto nyo ba yun? Pero ang mga taong pinagpala ng Diyos, bagamat they have that potential to be bad again, ayaw nilang bitawan ang pag-asang ibinigay sa kanila ng ating mahal na Panginoon. Nananatiling mapagpakumbaba. Kaya naman pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alamin natin mga minamahal, sabi niya, God Himself will give the key to way out. Alamin natin na anumang mga problema, matatapos din yan. Take note, pakatandaan niyo ito mga minamahal. Walang problema na hindi matatapos. Sinubukan ko na ito minsan mga minamahal. Dahil wala na akong magawa, umupo na lang ako. Ano mang gawin mo, magtatambling ka, hindi mo naman masolve ang problema eh. Amen? Amen? Pero sabi na, matatapos din yan. Oh, buhay pa rin kami hanggang ngayon. Natapos ang problema. Yung utang kong 50,000, wala akong mabayad. Nabayaran yung utang. Yun, yung karamdaman ko walang pag-asa, sabi pag ako mag-abroad, hindi pwede mag-abroad. Ngayon, pabalik-balik ako ng abroad. Bakit? Tinatapos ng Diyos ang mga problemang meron tayo. Anong sikreto? Just trust the Lord. Magtiwala ka lang sa Diyos. Huwag mong pababayaan ang puri na yan. Huwag bababa ang puri na yan. Tuloy-tuloy yan. May pagpapala o wala. Amen? Dahil yung pagpapala mo, nakikita lang ng mata. Hindi mo nakikita na yung magandang malakas ka pa, buhay ka pa, lahat yan. Pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito, sabi ng Mateo, Kabanata 4, ay 6, talata 34. Amen. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Mateo sa Kabanata ay 6, talata 34. Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Amen. Sukat na sa kaarawan ang kanyang kasamaan. Amen. Sabi dito kasi, kung babasahin nyo, prior that, ang mga tao, aburido sila sa kung anong gagawin na bukas. Problemado, worried.
Anong kakainin ko? Anong susutin ko? Anong hanap buhay ko? Pampakain ko saan? Pag-aaral ng mga anak ko. Daming problema. Amen? Lalo kapag nakarinig ng chismis yan at hindi totoo, ay talagang gagawin niya lahat para patunayan niya na siya ay walang kasalanan. Pero sabi ng talata, let your problem solve itself. Let your worries solve itself. Itiwala mo lahat sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Let this be a reminder. Matthew chapter 6 verse 34. Huwag mong problemahin kung ano mangyayari sa iyo sa araw ng bukas. Dahil lahat yan nakaprograma sa mahal na Panginoon. Subukan mong pagtiwalaan. Brother, mapapahiya ako. Brother, makukulong ako. Brother, natatakot ako. Baka mamatay ang aking mahal sa buhay. Brother, baka kung anong mangyari sa akin, baka mabalik. Bakit? Bakit ikaw ba'y magra-rattle na ganyan? May magagawa ka? Wala kang magagawa. Tanging Diyos ang may magagawa. Kaya kapag may problema ka, huwag kang mag-rattle. Tuhurin mo yan. Kunin mo sa pagluhod. Manalangin ka sa Diyos. Magpuri ka sa mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakikita mo, nangangising-ising na yung kapatid mo, anak mo, mahal mo sa buhay. Dahil mahal na mahal mo, siyempre natatakot ka. Ang gawin mo, wala kang mangyayari dyan. Ang gawin mo, lumuhod ka at manalangin at magpuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahalan, sabi niyan, ay kailangan mo lang endure the pain. Second, anong ginawa ni Abraham? At sana para sila mga minamalay ay makawala. Sabi ng talata sa verse 20, sabi niyan, they endured trials when they increased their faith by glorifying and worshiping God. Habang nasa trials sina Abraham at saka Sarah, mga minamahal, hindi sila nagmukmuk sa bahay. Verse 20, balikan ko yung talatang yan, mga minamahal. Baka sabihin ninyo hindi ito yung sabi. Roma 4, talata 20. Kundi sa pagtingin niya sa pangako ng Diyos, amen, ay hindi nag-aalinlangan sa pamamagitan ng di pananampalataya. Kung hindi, lumakas sa pamamagitan ng pananampalataya na niluluwalhati ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw pala ay nasa trials, mga minamahal, hindi advisable manahimik ka sa bahay mo, magmukmuk ka sa sulok ng iyong dingding. Walang mangyayari sa iyo. Ang sinasabi ng talata, kung ikaw ay nasa trials, namdam mong nalulupay-pay ka, the more na dapat dumalo ka sa banal na gawain. Bakit? Pagdating sa banal na gawain, mga minamahal, nakakarinig ka ng salita ng Diyos. Take note, sabi ng talata, for hearing the word of God, this is the source of faith. Tutubong pa ng palataya mo. Pag nakakinig ka, maski na si brother na Joben na narinig mo parati, nakakabaril, huwag mong tignan si brother Joben. Huwag mong tignan ang beloved or the preacher. Huwag mong tignan malapastor. Huwag mong tignan ang mga elder. Ang tignan mo yung salitang dinadala nila. Kasi sabi doon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Hindi ni brother Joben, hindi na kung sino man. Hear the word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nalulupay-pay ka, mga minamahal, lalakas ka, magagalak ka, hindi man biglaan, nabilangkod ka dito, tapos biglang pagdating mo, tawa ka ng tawa. Hindi ganon. Gagaan unti-unti ang pakiramdam ng iyong gagamat may problema ka. Dumating ka dito, napakabigat ng iyong dibdib sa grabing sakit na nararamdaman. Caused by your pride or whatever it is. Ang sabi ng talata, kapag narinig mo ang pangungusap ng Diyos, unti-unting mababago yan. Gagaan ang iyong pakiramdam. As you practice continually, hindi lang yan 1, 2, 3. Amen? Tuloy-tuloy. Hindi ka dapat tumitigil. Dahil as long as you come to worship the Lord, the more na lumalago ang iyong pananampalataya. Mahina kang dumating dito, ayos lang. Amen? Normal yun. Kaya nga ako dumadalo eh. Dahil kailangan mo ng lakas. Pag malakas ka na, hindi ka na dadalo.
Pero bakit ikaw nandito? Dahil kailangan mo ng gabay at kalinga, kalakasan galing sa mahal na Panginoon. Huwag mag-isip ang sino man na dumalo na malakas ako, kaya nandito ako. No. Walang sino mang malakas. Amen? Isipin mo, kaya ka bawat dumadalo, dahil gusto mong panghawakan ng pananampalatayang meron ka. Gusto mong hindi mawala sa pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Gusto mong laging nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Kaya kapag kumikilos sa banal na presensya, hindi ka natutulog. You have all the time to sleep. Madalang na magkita-kita tayo at pag-aralan, pag-usapan ang salita ng mahal na Panginoon. Kapag tinulugan mo, kapatid, anong mangyayari sa iyo? Pumunta ka ditong lulugo-lugo, uuwi ka lulugo-lugo. Kapag ikaw ay nagka-problema, saka mo sisisihin ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, if it is time to worship the Lord, worship the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Third, mga minamahal, sabi diyan, they knew, sabi ng verse 21, alam nila, they know that their God who promised is able to do His promise. Ito ang problema. Pag hindi mo pinaniniwalaan ang salita ng Diyos. Nabasa mo sa Biblia, lahat na naniniwala ng salita ng Diyos, Biblia ay salita ng mahal na Panginoon. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, ako ang iyong Diyos na nagpapagaling sa iyo. May karamdaman ka? Baka hindi. Amen. Sabi ng Biblia, kapag ikaw ay may pangangailangan, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Magpapakita sa iyo ng mga himala. Sinong tinatawag mo kapag may utang ka? Si Bombay, si TSPI, madalang kang tumawag sa Diyos. Sabi naman na Panginoon, huwag kang tumawag sa TSPI, tawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon. Parapahan po natin ang ating mahal. Kapag napalpak ka kay Bombay, napalpak ka kay doktor, napalpak ka kung sino pinatinawagan mo, sisisihin mo ang Diyos. Amen? Ang sabi ng Biblia, if you believe that the God that you serve is able to perform His promises, hindi ka dapat matatakot at magdadalawang isip sa Kanyang salita. Panghawakan mo yan, mamatay, mabuhay. Alam ko hindi ako papayagang mapahamak ng aking Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, kapag ikaw ay nagtiwala ka sa Kanya at nabuhay ka, ibig sabihin, nandun ang pagpapala ng Diyos. Pag namatay ka, still, pagpapulay, nasa langit ka. Hindi mo binitawan ang pangako ng iyong Diyos. Yun daw ang ginawa ni Abraham at ni Sarah. Bagamat 25 years, wala sila nakikita kundi puro mga trials. Hindi sila bumitaw sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ikaw, kapatid, sa oras na ito, medyo may mga katanungan sa iyong pag-iisip, sa iyong puso. Ang sabi lang, mensahe sa atin, itong tatlo ito, huwag na huwag kang bibitaw. Amen? Bakit kasi meron pa yung mga trials na yan, brother? Di ba? Pwede namang wala na yan. Palagpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ating munang basahin, Aklat ng Santiago. Ang kabanata ay 1, talata ay 2 hanggang 4. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Santiago, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 2 hanggang 4. Ito po sinasabi, mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa sari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis sa 4 at inyong pabayaan ng pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ibigay ang palakpak na malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo mga minamahal. Lahat makinig kayo sa akin mga minamahal. Tingnan niyo mabuti mga salita ng mahal na Panginoon.
Sa James chapter 1 verse 2 to 4. Sabi niyan, "My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations or problems or whatever meron ka, trials na meron ka. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience. But let patience have her perfect work, and that ye may be perfect and entire, wanting nothing." Ang unang-unang sinabi dito, kapag ikaw ay mayroong pagsubok sa buhay, huwag ka daw malugmok, huwag ka daw malungkot. Count it all joy. May nagsabi sa akin, nung talagang kabaw, sabi niya, ay kapag nandan ng trials mo, matuwa ka. Dahil siguradong kapag nalampos na mo yan, susunod yan, pagpapalang sigurado yan. Palawa po natin ang ating malabay noon. Oh, sa totoo lang. Sino ditong dumating na ang dala-dala niya isang madrigal na pera? Wala naman. Lahat tayo, lugmok sa hirap, karamdaman, mamamatay na, magpapakamatay na dahil sa problema. Amen. But when we endured, nagkaroon tayo ng pananampalataya, tinulungan tayo malabay noon. Tingnan niyo yung buhay natin ngayon, mga minamahal. We can stand and testify the testimonies of Jesus. Masasabi natin, ang Diyos natin ay buhay. Palabahan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan, mga minamahal, sometimes may dumarating sa ating buhay, kinakailangan tanggalin ng Diyos yung mga pagpapalang meron tayo. Totoo yun. Lahat na tumanggap ng pagpapala sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Glory to God. Lahat naman tayo pinagpala ng Diyos. Amen. Walang taong hindi pinagpapala ng mahal na Panginoon. But, there are times na pinapayagan ng Diyos na mawala yung pagpapala na meron tayo. Babawin ba? Amen. Bakit kaya? Alam po niyo mga minamahal, mayroong mga Kristiyano na kaya masaya sa paglilingkod, mainit na naglilingkod, dahil pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Kapag pinagpala, mainit yan. Pero kapag nasa problema, hindi talaga yan magagawang maglingkod ng todo sa mahal na Panginoon. And that is reality. Sabihin man natin, hindi totoo yan, hindi ako maniwala. Dahil normal yun sa tao. Amen? Pero take note mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal pinagpapala, amen! Pero dapat daw, ang sabi niyan, kapag pinagpala ka, pakatandaan mo na mayroong Diyos na nagpala. Amen. Amen. Ang kaso, kung minsan, masyado na tayong natutuwa doon sa pagpapala. At hindi na natin pinapansin yung Diyos na nagpala. Kaya kapag nawala yung pagpapala, pero nandun pa rin yung mapagpalang Diyos, hindi na tayo masaya. Bakit? Ang source ng ating kagalakan, ang source ng ating pananampalataya, ang ating kasiglahan, ang ating lakas, ay hindi na ang Diyos na nagpapala, kundi yung pagpapala na dumarating sa atin. Amen? Bantayan natin yan sa puso natin, mga minamahal. Dapat ang pasalamatan mo at maging anumang kalakasan meron ka, hindi dahil sa pagpapalang natatanggap, kundi sa Diyos na nagpapala sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nalulungkot, mga minamahal, hello! Pagpapala lang ang nawala, nandiyan pa rin sa iyo ang Diyos na nagpapala. Amen! Hanggat nandyan yan sa iyo, anytime, pwedeng bumalik yan. Dahil sa Diyos galing lahat ng meron tayo. Amen? Amen? Kaya nga sometimes sinasabi natin, the source of my joy is Jesus. The source of my strength is Jesus. Pero pag wala na yung pagpapala, lungkot ka na. Akala ko ba si Jesus ang dahilan kung bakit ka malakas, masaya? Hindi ba nasa iyo pang mahal na Panginoon? Bakit ka nalulungkot? Ba't ka nalulupaypay pag wala na yung pagpapala? Because hindi natin namamalayan, natuon na tayo sa pagpapala, hindi na doon sa Diyos na mapagpala. Let Jesus be the source of our faith. Gawin natin ang mahal na Panginoon, sa Kanya nang gagaling
ang ating kalakasan. Tandaan niyo mga minamahal, si Abraham. Amen? Nung siya po mga minamahal, ay hiningian. Tandaan niyo, kapag ang hiningi kasi ng mahal na Panginoon sometimes, yung tungkol sa kabuhayan, pagpapala na, naku, sigurado yan. Yung in-enjoy mo na, tapos kinuha ng mahal na Panginoon, kaya ginawa ng mahal na Panginoon dahil nakikita niya na yung puso mo nadadivert na dun sa pagpapala na yan. Gusto niyang patunayan na hindi totoo yan. Ang talagang kinagagalak ng anak ko ay hindi yung pagpapala, kundi ako na nagpala sa kanya. Sasabihin ni Satanas, uwe! Amen? O sige, hayaan mo, sige! Ay, ginalaw. Si Job, mga minamahal. Ganun ginanon ni Satanas. Tinaman ako, mainit. Pinagpala mo kasi. Hindi dahil sa pagpapala kaya siya mainit, kundi ako. Sige, galawin mo. Tinanggal ang kanyang kayamanan, namatay ang kanyang mga anak, lahat ng ari-arian niya nawala, maging sa kanyang katawan. Nagkaroon mula sa karamdaman, sakit sugat, mula ulo hanggang paa. Sabi ng mahal na Panginoon, pinapayagan kita, Satanas, galawin mo ang kanyang kayamanan, mahal sa buhay, maging sa kanyang health, galawin mo. Pero, huwag na huwag mong gagalawin ang kanyang buhay. Grabe magmahal ang Diyos. Amen? Kaya mas kailangan gawin na Satanas, mga minamahal, mas kailangan gusto niyang patayin, hindi niya magawa. Bakit? Sasabihin naman ng Panginoon, sige, kunin mo lahat yan. Pero, huwag na huwag mong gagalawin ang kanyang buhay. Brother, umuubo ka pa hanggang ngayon? Pinayagan kasi na mahal na Panginoon, masubok ang pananampalataya mo. Pero pinagbilinan ka ng Diyos. Satanas, hayaan mong umubo ng umubo yan. Pero huwag mong gagalawin ang kanyang buhay. Ganyan tayo kamahal ng ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Si Abraham, nung siya po minamahal ay pinangakuan, in-enjoy niya ang kanyang mahal na anak, kaisa-isa, manggagaling ang lahat ng lahi. Sa kanyang lahi, manggagaling ang lahat ng tao. Ang dami. Yun ang pinaka-importanting pagpapala ni Abraham that time. Amen? Pero sabi ng mahal na Panginoon, sige nga, gusto ko makita kung totoong kapag nagpapasalamat si Abraham ay dahil akong pinapasalamatan niya at hindi na yung pagpapalang natanggap niya sa akin. Abraham, mag-alay ka sa akin. Ialay mo ang iyong kaisa-isang anak. Amen? Nung tinawa niyo sa tutulan mga minamahal, kung tayo pinagsabihan niyan, akala ko ba may pangako ka? Akala ko promise mo yan. Pinramis mo pa nga eh. Tapos ngayon kukunin mo rin lang pala. Amen? Maring masabihan natin ang mahal na Panginoon. Pero sabi ng talata, si Abraham, sa totoo lang, inisip niya, wala naman ako na dati. Yung anak na meron ako galing sa Diyos yan. Dahil posible ako magkanak, matanda na ako, bawag yung misis ko, matanda na rin. Pero dumating yan dahil pangako ng Diyos. So hindi niya pinagkait, sabi niya, kung sakaling mamatay man itong anak ko na ito, dahil ko sa kanya, kayang-kaya niya magbigay ng napakarami pang anak dahil siya ay Diyos na nagpapala. Amen? Amen! Anong ginawa niya mga minamahal? Buong puso niyang binigay sa mahal na Panginoon. Nung nakita na ng Diyos ang puso ni Abraham, na hindi siya nagpapasalamat dahil sa pagpapalang meron siya, kundi dahil sa Diyos na nagmamahal sa kanya. Ang sabi kaagad ng Diyos sa kanya, Abraham, huwag mong patayin ang bata. Nalalaman ko na ngayon na ikaw ay natatakot sa akin at mahal na mahal mo ko. Nandyan, may tupa. Kunin mo. Biglang nadawag yung tupa at yun ang ialay mo sa akin. See? Ang gusto ng Diyos na makita, hindi tayo nafo-focus sa pagpapala. Ang gusto niya, parati tayong napo-focus sa Diyos na mapagpala. Amen? Kapag ginawa mo yan, kapatid, at binabantayan parati yan, ibig sabihin, unang-una, pag nawala yung pagpapala, hindi ka malulungkot. Bakit? Wala naman talaga dati. Ni halo-halo nga, di kami pagbigyan eh. Kung mawala yan, ay di sige. Ba't walang halo-halo, nabuhay pa rin kami. Amen? So, okay lang. Wala pangawa. Pero kapag ginagawa mo yan, mga minamahal,
Ibig sabihin, nakikita ng Diyos na ang pinagpapasalamat mo ay hindi yung pagpapala, kundi ang Diyos na mapagpala na meron ka. Kaya nababanggit natin kapag nagpapatuto tayo, nagpapasalamat ako sa Diyos hanggang sa mga oras nito, kinakahabagan ako ng Diyos, ginagamit pa rin ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Bakit? Ang ating ipinagpapasalamat, hindi ang pagpapala, kundi tayo'y ginamit, kinahabagan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam po niyo mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay talagang ginalaw yan. Yung mapapapala meron tayo. Take note, comes the great blessing. Darating ang grabing pagpapala, mga minamahal. Sapagat, sabi nga dyan, mga minamahal, kung titignan nyo, ginalaw nila maggrabing pagpapala ng mga Christians, mga powerful Christians. And then that, dumating yung grabing pagpapala. Si Hope, grabe, dumating yung mga magagandang anak niya. Tapos yung kanyang mga yung bakahan, lahat ng ariyan niya, nagdoble-doble pa. Amen? At talagang nagkaroon siya ng mas ganda, masaya. Pagkatapos niya nakapagtagumpayan, yung hindi siya bumitaw, hindi siya nawala. Bagamat may trials, tuloy-tuloy pa rin na kumapit sa Diyos. Alam niya, bagamat mawala na yan, mayroon naman akong Diyos. Kapag gano'n ang ugali ng Kristiyano daw, Jesus is the source of our strength. Ang sabi ng Biblia, prepare for your blessings. Dahil pangako iyan ng mahal na Panginoon. God will not bless you if you are not ready to use it. Kung hindi ka handang gamitin ang pagpapalang meron ka, ikakawala mo yan. Tandaan niyo yan mga minamahal. And it is not so-called blessing kapag ikakawala mo sa mahal na Panginoon. Pero kapag ang pagpapalang binigay sa iyo, natuto kang hindi mo iniiwanan ng meron kang pagpapalang, importante Diyos na nasa iyo, ang tuloy-tuloy na hindi tumutigil na ikaw ay pagpalain, maniwala ka sa akin, ang mahal na Panginoon ang magtutuloy-tuloy na pagpapalain ka. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May mga bumibigay na mga Kristiyano. Amen? That's why kung maniwala ka, tayo unti-unti mga minamahal, darating gantimpala. Pero ang mga Kristiyano, bumibigay. Nawawala. Amen. Ang ilan nga talagang ayaw ng dumalo. Amen. Ang kanilang alibay, siyempre, mag-ano na lang, online. Webcast na lang. Amen. Malapit naman ang bahay, nalalakad. Amen. O kaya pwedeng puntahan. Kasi unti-unti na. Kaya nga, huwag mong kalimutan, sabi ng mga pastor, ang pagtitipon ng mga banal. Hindi niya sinabing, sige, mag-online na kayo. Ang online ginawa para doon sa mga kapatid natin na malalayo. Lalo yung mga walang gawain. Doon, online, kasi marich ang lahat sila makapakinig. Pero kung nandito ka, ay huwag ka naman para ka nasa abroad naman. Amen? Dinadaya mo na ang sarili mo niyan, mga minamahal. Ang sinabi niyan, do not surrender. Our best is yet to come. Not during our yesterdays. Paparating pa yung mga pangako na mahal na Panginoon. Ang kailangan lang, huwag lang tayong susurrender. Huling talata, Ephesians chapter 6, verse 13. Beloved instrumentalist, please. Ephesians chapter 6, verse 13. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw ng masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi sa English? Ang sabi sa English, mga minamahal, wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day. Magkumpleto ko daw, pakainit ka. Dati mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Huwag kang papayag, uwi ka, di man lang pumatag ang luha sa mata, pasalamat mo ba? Amen? Huwag kang hayahay, huwag kang magpakampanti. Amen? Sabagat kailangan ka, you have to work for your own salvation.
Para tayo sa ganun, ikaw ay makatagal sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng mga problema, sa gitna ng mga dangers of this life. And having done all, kapag nagawa mo na itong mga ito, at buhay ka pa rin. Kapag nagawa mo itong paglilingkod na ito, at patuloy ka pa rin nakatayo sa harapan ng mahal na Panginoon dahil pinanghawakan ka niya, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, to stand. Huwag kang manatiling nalulugmok. Pag ikaw ay nakalayat at lumampas na ang problema mo, tumayo kang muli, ibalik mo ang dati mong ginagawa. Amen? Amen. Okay lang mapagod. Okay lang yan. Normal yan. Okay lang manhina. Pero huwag kang titigil. Tuloy-tuloy dapat ang gawin mong paglilingkod. Dahil normal yan darating sa atin yan. Mapapagod ka, manghihina ka. Normal yun. Amen? Sabi nga ng panalangin ng mahal na Panginoon, hindi ko dinadalangin na sila'y alisin mo sa mga tukso. Ang idinadalangin ko, mahal na Panginoon, bigyan sila ng kalakasan sa gitna ng mga tukso. Amen? Amen! Ibig sabihin, daranas tayo ng tukso, problema. Normal yun. Pero ang dinadalangin ng mahal na Panginoon, magkaroon tayo ng kalakasan. Huwag kang bibitaw. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Minsan pa mo minamahal. Make this as your prayer. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held by your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And every breath that I am able, I will sing. Even I love you, boss. You have led me through the briar, and all is done. You were close like no other. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, I will sing. Mami na mahal, minsan may nakausap akong Kristiyano. Sabi niya, brother,
Naglilingkod naman ako. Bakit kinuha ng Diyos ang pagpapalang meron ako? Hindi naman ako tumitigil dumalo. Pero bakit kinuha pa rin ng Diyos ang pagpapalang meron ako? Sabi ko lang sa kanya, kapatid, ma-question mo ba ang Diyos? Kaya mo bang tanungin yan sa harap ng Diyos? Hindi natin pwedeng pasinungalingan. Alam ng Diyos ang laman ng puso natin. Hindi tayo pwedeng magsinungaling sa Diyos. For every trials na meron tayo, there is something good for us. Merong isang mabuting bagay na mangyayari sa inihanda ng Diyos. Hindi ginawa ng Diyos para pahirapan ka. Hindi yung ginawa ng Diyos para parusahan ka. Gusto ng Diyos manatili kang naglilingkod sa Kanya. Gusto ng Diyos, pipiliin mo siya, hindi ang kayamanan. Minsan pa nating awit at tumamamahal. I love your voice, Father. Thank you for helping us. I've known you as a father. I've known you. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And I will sing of the goodness of God. Bisa pa mga hallelujah, hallelujah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. For every breath, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. And all my life you have been so good. With every breath that I give, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Heavenly Father, salamat po sa iyong mga salita. Patuloy mo kaming tinuturuan. Ipakita mas mahalaga ka kaysa lahat ng bagay. Salamat sa kalakasan sa gitna ng mga problema, mga pagsubok sa buhay. Alam namin pagkatapos nito'y pagpapalang inihanda mo bawat isa. Sa pandalangin na aming ginagalap minamalabang sa Estrada Almeida ay mga minamalamang gagaw. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Sa ganang amin, wala po kami magagawa. Ikaw lang ang aming pinagkakatiwalaan. Ikaw lang ang saldigan ng aming mga kalakasan. Huwag mo kaming pababayaan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon sa oras nito. Huwag niyong hayaan umuwi kayo na di niyo natatanggap ang Diyos. 4 ang reglamento ng kaligtasan.
Unang-unay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. God is able. Sa lahat ng kanyang pangako, may kakayahan siyang gawin lahat ito sapagkat walang mahirap sa Diyos. Pangalaway, pagsisisi. Kailangan magsisi. Lahat na tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan, sabi ng Biblia. Ngunit ang Diyos ay nagpapatawad na Diyos. Every time we ask forgiveness, God is a forgiving God. Third, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Pag nagpabautismo ka, kapatid, sabi ng talata Acts 38, your sins will be forgiven and you receive the power of the Holy Ghost. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Silyo ng ating kaligtasan, kalakasan sa gitna ng mga problema. Baka nasain yan parati ng mga anak ng Diyos. Ngayon, mga kapatid, mainsan ka naroon man, ikaw na nanonood sa iyong telebisyon o anumang electronic gadget meron ka, ipatong mo yung kamay sa iyong TV screen. Tas mo yung kaliwang kamay at sumunod ka sa panalangin. Yun nandito sa crowd. Itas niyo yung mga kamay, pikit yung mga mata. Huwag kayong tumingin kanino man, huwag kayong padisturbo. This is a talk, conversation between you and our God. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw nito. Ako'y makasalanan. Mula nung ako'y nagkaisip, hanggang sa mga oras ito, umigang patawaran sa lahat ng aking pagkakasala. Gawin mo kung tayo na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklatang buhay, sampu ng aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot na nalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Kami na lamang po mami na mahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalas natin yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan, mga Panginoon. Ano man kanilang pangangailangan sa iyo? Sa ito, walang imposible sa iyo, mga Panginoon. Walang distansya makahadlang. Abutin ang kanilang mga pangangailangan. Walang bagay na mahirap sa iyo, mga Panginoon. Sa ito, panalangin ng aming ginagamit ng mga Bangkista Estrada Almeida. Ay mga minaman ng mga gagawa. Dinadalangin namin sa iyo, mga Panginoon. Pagalingin mo ang aming kapatid. Tugunin mo kanilang mga panalangin. At nawa nandito, natuloy ka ng paglilingkod. Mga Panginoon, gawin mo sa tuwing Kristiyano sa isip sa katotohanan. Makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan, mga panalangin, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. At tayo po mga minamahal ay mag-angkin ng pananampalataya. Tanggapin natin ito mga minamahal. At pananampalataya natin na ang lahat ng panalangin natin ay ating matatanggap na. Ngayon mismo, hindi darating mamaya, kundi ngayon. Sapagkat ang Diyos ay may kakayahang gumawa ng bagay na yan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palasin na tanggawan ng kaaway sa oras ito sa pandalangin na magigal may nabang sa Will Estrada, Almeida, ang pumaminaman ng mga gagaw. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, monkeypox, lahat ng uri ng karamdaman, high blood, stroke. We commit to cast out in the mighty Jesus. Cast out in Jesus' name. Mga bansang pag-uugali, panlulupaypay, mga pag-ababay sa iglesia, I commit to cast out in Jesus' name. Cast out in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Cast out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo at the top of our voices. Let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kinina po natin mga minamahal. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. At yan na po natapos sa ating pong salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong Holy Supper. Narito po ating mga kapatid. Amen. Brother Alvin, praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Habang ipinamimigay po mga minamahal ang katas ng ubas, awitan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Ang pagsisikap ko, ikaw, Jesus, ay mapaglikuran.
Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na pagkalat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilipat, pinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Tinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Malaya nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap ko? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya ko nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang na mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibat, pinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga lataya, bugbog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Nilibat, pinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dosa na dapat ay para sa akin sana. Purihin po ang ating pinakamamahal na Pengsus. Kung meron na po ang lahat ng tinapay at ng katas ng ubas, tayo na po ay magsimula, mga minamahal. Ang banal na hapunan, ito po ay isinasagawa bilang pag-alaala po sa kabutihan, sa kadakilaan ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa bawat isa sa atin. Sinasabi na aklat ng Hebreo 12:2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Ang ating pinakamamahal na Pengsus, dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin, iniwanan ang kanyang trono, mga minamahal. Iniwanan ang kanyang pagka-Diyos. Hinubad po niya ito, mga minamahal. Kanyang hinubad
Siya'y nagkatawang tao dahil nga po sa pagmamahal sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos na napakabait, hindi inisip, mga minamahal, yung mga sakit, yung mga latay, yung mga pag-aalimura, yung mga panglalait, hindi inalintana ng ating dakilang Diyos dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. Maging yung napakabigat na krus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hinang-hina, mahinang-mahina. Yung napakabigat na krus na dapat sana ay tayo po, mga minamahal. Inako ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga kasalanan. Kahit nanghihina ang ating dakilang Diyos, sugatan ang buong katawan. Dinala pa rin yung krus papunta doon, mga minamahal, sa krus ng Kalbaryo. Ang mga nanguusig sa kanya, mga minamahal, hindi nagtanim ng galit o ng sama ng loob ang ating dakilang Diyos. Bagkus, mas lalo po tayong inibig ng ating dakilang Diyos. Sinasabi ng banal na kasulatan dito po sa unang Korinto 11, mga minamahal. Sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ninyo ang saro at inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Kaya't ang sino mang kumain ng tinapay o uminom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay magkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Sa 28. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Bago po tayo sumalo, mga minamahal, sa banal na hapunan, siya sa atin daw po natin yung ating sarili, mga minamahal. Makipag-usap tayo sa ating dakilang Diyos. Humingi po tayo ng tawad, magsisi po tayo sa mga oras na ito. Kung meron man tayong kagalit, mga minamahal, sa mga oras na ito, nagawaan natin ng hindi maganda, nagtanim ng sama ng loob, mga minamahal. Lapitan natin ang taong ito, mga minamahal. Lapitan po natin siya. Humingi tayo ng tawad. At kapag nilapitan tayo, may humingi ng tawad. Ang sabi ng mahal na Panginoon, magpatawaran po tayo sa isa't isa. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpatawad, mga minamahal, hindi rin po tayo patatawarin ng ating Ama sa langit. Mag-ibigan po tayo, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, mga baguhan, kung meron po tayong mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos po ng gawain ay kayo magpabautismo, hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Subalit kung nakapagdesisyon na po tayo, mga minamahal, na magpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamalapay si Kristo, pwede na po tayong sumalo, mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po isama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo humingi ng habag sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang lalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po isama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba malapinoon, nagsisisi sa lahat po ng aming nagawang kalikuan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, mahabag ka po sa amin malapinoon. Kabagan mo po ang bawat isa. Linisin mo po kami, hugasan na yung banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kaming karapat-dapat malapinoon, sumalo sa banal na hapunan. Sa paggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hawakan po natin, mga minamahal, ang tinapay. Dito po sa aklat po ng unang Korinto sa kabanata ay 11. Sa talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo
ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Sabay po natin kainin, mga minamahal. Hallelujah. Hawakan po natin ang saro ng katas ng ubas. At dito po sa 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo'y magsisiinom sa pag-aalaala sa akin. By His wounds, we are healed. by His Marami pong salamat, Malapay, noon sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin, Malapay. Yung kami yung pinili, hinawag, Malapay, noon. Isang malaking pagpapala na po, Malapay, noon. Na hindi kayang tumbasan na anumang bagay nasa mundo, Malapay. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. we are healed. By His wounds, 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 we are healed. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Sabay-sabay po nating palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Maraming salamat po sa ating pong mahal na Pinoon. Amen. Sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera po, para po sa ating po mga announcement.